Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Mayo 29, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapong na dalaguan karon nga mga balita, serado nga outfall sa corner ni Vinagracia sa distrito iya sang Lapas sa ginatudlo nga rason sang City Engineer's Office nga ginatunaan sang pagdanaw sa palibot sang Lapas Plaza. May buksan sini iyang outfall pero ang latest information aton dumay nagapamalabag. Rason nga nagpangayo sang assistance sang City Engineer's Office sa Lapas Police Station. Di-check karon nato ng latest dira karon sa aton sini nga mga kabombo. Pabuksan na gid lang ang outfall dira para hindi magbaha balabagan pa no ihan ang dugang sini karon nga mga impormasyon dira banwa. Istoryahan ta na sa aton sini nga pagpangalagad sa pihak nga bahin. May nag-positibo karon sa ginapanigayon sining random drug testing sa Land Transportation Office kag police or ining Philippine Drug Enforcement Agency. Ang pamangkot sini kay nag-positibo ti ano dayon? Ano dayon ang matabo sini? Pusasan ang tricycle driver kag prisohon. Ti last time sa aton sini nga mga kabombo sang may nagpositibo man sa ginpanigayon sini nga drug test painalom pa sa confirmatory test ini mo. Sa aton sini nga mga kabombo pagkatapos ang confirmatory test may mga lihok diri ko nag-positive, may mga lihok diri karon ang Land Transportation Office kag Police or Philippine Drug Enforcement Agency. Sa aton sini nga mga kabombo ti ining random drug testing tinutuyo sining mapapas ang mga driver nga nagagamit sa illegal nga droga samtang ini sila ang nagabiyahe, particularmente ining mga nagaserbi balang mga nagabilang public utility vehicle or nagapamasahero. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon sa nagapadayon sini nga palarong pambansa 2025 dito iya sa may Lawag City Negros or Lawag City Ilocos Norte. Sa aton sini nga mga kabumbo taktak sang Western Visayas Regional Athletic Association meet Basketball Boys Secondary ang defending champion nga National Capital Region. Going to semifinals na ini sila karon sa Imaswid sa bahin sang Elementary Basketball Boys. Mapasemis naman ini sila sa aton sini nga pagpangalagad later on na mangikopon naton diri. Ang isa man ka coach at the same time tutok karon sa sining hinampang sa palarong pambansa 2025 sa patag naman iya sang basketball. May ara man sang estudyante or delegado or atleta from Wevraa nga kung sa diinti going for silver naman siya sa batang naman iya sang boxing. Later on sa aton sini nga mga kabombo aton sini nga tinguan nga makapakigangot sa mga kopdanan aton at the same time mga representative from the delegates of Western Visayas. Agod nga makakuha sa nga dugang sini nga mga impormasyon na tuhoy sa hampang sa mga atleta. Sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga balita nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad si Presidente Bongbong Marcos nagpanindugan nga hindi siya mag-resign. Kay pila ka mga kritiko sini ni Presidente Bongbong Marcos ang nagpanawagan sa iya sini nga pagpanaog sa pwesto matapos ang pagmando sa iya sini nga mga cabinet members nga mag-resign man.
hambal sa nga presidente sinya tinga ay manaog kuya sa pwesto aw. Waya kuya sang batasan nga palagyuan ng problema. Sa aton sini mga kabumbo, amo ni ang pamangkot dugang diri karon ang presidente sinya ti anong Mayo sini nga may dulo tabi ko na magpanawag ako sa pwesto. Sa aton sini nga mga kabumbo, at the same time ginexplikar sa presidente ining tinutuyo sa courtesy resignation sa aton sini mga kabumbo kay hindi basta-basta lamang iya banwa nga ginamanduan sila nga mag-resign or ginhingyo ang ila sini nga courtesy resignation kunti suno sa presidente sinya inibilang nga para ma-recalibrate sang administrasyon no ang mga ginabutang dira iya nga mga opisyal pagkatapos sang midterm elections. Sinya hindi iya optics ang courtesy resignation o kung hindi iya isa lamang ka palagwaon kunti nag-agi man sa sining maidid iyang husisa kag subong man pag scrutinize man sa kung sino nga mga miyembro sa gabinete ni President Bongbong Marcos ang naga-perform sa aton sini nga mga tagpalamati. Madumduman nga ginpayag ni former Executive Secretary Vic Rodriguez nga dapat kuno iya si Marcos amo ang panaog sa pwesto bangod siya mismo ang problema. Kag sa iban pang matalupang doon nga mga balita, ang baldugang din ni President Bongbong Marcos niya ining 20 pesos ka balor sang bugas. 20 pesos ka balor sang bugas linya kaya niya masarangan ni tub-tub tuig 2028 no kaya ini nga maglawig tub-tub tuig 2028. Kumadumduman kagapon aton man sini nga ginaplastar diri sa Bomboradyo Iloilo nga ang 20 pesos nga por kilo sa nga bugas ang sarana orang sarang na nga mabaligya man sa mga low income earners no sa aton sini nga mga kabumbo. Pwede na kabakalang ordinaryo sini iyang makabig naton mga mga low earners no sa aton sini nga mga kauturan matapos pa man ang una sini nga tinutuyo isto nga amoy ang paibaligya lamang sa mga PWD, sa mga single parent kag subong man sa mga senior citizen o kung vulnerable sector. Tiambal ni Presidente Rodrigo Duterte lang tawan nyo bla kay masustenir niya naton o kaya tani hasta mag tuig 2028 ang pagbaligya sang Duterte ang barko ang bali Marcos ni President Marcos ang bali President Marcos no kaya tani nga mabaligya hasta tuig 2028 lang tawan nyo bla o pamatudaan ko ni sa inyo. Oras sa Bomboradyo, 53 minutos na kaligad sa takna siningala sa 11 ang Oklahoma City Thunder ang nagpangibabaw sa Western Conference Division Finals. Sila ang Western Conference champion sa Sinimatinion matapos gagin laslasan no ang Minnesota Timberwolves do no ano malanga nabatsaga nilang matutuod siniyang pagpangilat kag pagdaguob way labot sina may baha kag mabaskog pagin siniya nga hangin no binagyuhan ang Minnesota Timberwolves sa score nga 124-94 sa aton sini nga mga kabumbo tikaron ang Oklahoma City Thunder nagulat na ginamang kung sino ang madaog sa game number 5 sa tunga iya karon sang Indiana Pacers kag New York Knicks. Damo man nagambal nga OKC na ni kag Pacers ang matubangay. Sa aton sini nga mga kabumbo hindi na napagpalawigon kay no hindi naman to kabawi ang team ni Jalen Brunson to. Sa aton sini nga mga kabumbo madumduman nga ang ulihi nga nangin conference title sang
Oklahoma City Thunder sa tong 1996 pa. Sa ton sini nga mga kabumbo. Ini sila banwa ang makapilaman ka beses nga nakasulod sa Western Division playoffs. Isa tong tsimpo pablasan nga tatlo man ka mga mabakod sa mga player sa National Basketball Association. Sanday Kevin Durant, updanay pa ni sa una, Kevin Durant. Si James Harden, way panibungot sa una. Kag subong man, si Russell Westbrook. Pero ti atong big three nila sa Banwado, way man to naging epektibo, way man to nakahatag sa kampyonato. Sabahin karon iya sang Oklahoma City Thunder. Subong, mabakod-bakod gawa ni ang lineup sang Oklahoma City Thunder. Hilabi pa nga lunsay mga bataon. Priska sining ila iya nga mga joints. Joints, ang ila sining nga mga joints. Rason banwa nga tino, laka-laka lang silang may-ara sa injury. Sintro nila si Chet, hindi Eduardo sa punong barangay sa Lapas niya. Chet Holmgren, si Mama. Wala ko pamati na kay Kap. Si Chet Holmgren, dugangan pagid ni SGA, ang free throw merchant, binansagan sini nila, ang untouchable sa National Basketball Association, nga naging untouchable literal. Kay gamay-gamay mo lang katandog kuno sa iyaya, natawag ka sa referee sa foul. Muning ginareklamo sini nila banwa. Kag rason ngati tinawag sining iyang free throw merchant si SGA sa ton sini karon nga mga kabumbo. Tiambal gani sang ila sini nga head coach niya mga idiot ni. Ginatumod niya sini nga mga players pero lunsay mga mabakas daw lahog balang guro ari blaw. Pagkita ta porsyon lang bumbo Omel sang ang namin tablang pagsukma sang ila sini iyang head coach sa iya sini nga mga players ti kay Dosano blang nagapangalipay tapos lunsay tanan bataon. Di malaman naman kung mga bataon ang imo sini nga mga players mahilig sini nga mag propangsasko, mahilig sini nga mga otes. Yari bala banwaw sa aton sini mga kabumbo. They're idiots. They're competitive. And most of all, they're team first. They embody everything it means to be a team. Si Coach Mark Dignol. Kabay pang, I hope I pronounce it right, Dignol. Sa paghambal kag pagbalos man kutaw-kutaw sa iya siningang players Kutaw-kutaw lang ni proti. Waiting na sila kung sino ang ila sila tumangon sa NBA 2025 Finals. Dugang mga balita, kagay impormasyon sa aton siniparay nga pagpangalaga diri sa bumuanay sa utoy nyo bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices pag imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist Serbisyo Publiko, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ng Huwebes, Mayo 29, taong 2025. Sa ating mga headlines, ang Department of Justice nagpadala na ng team para naman sa pagpapawi kay dating Congressman Arnie Tevez at ilang development sa kaso inaasahan umanong lilitaw ngayong araw. Samantala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman tiniyak ang patuloy na isusulong ang Code of Conduct sa West Philippine Sea na layong magkaroon ng kapayapaan at stability sa rehiyon. Update naman sa naging balasahan, abangan! Sa ating palarong pambansa updates, 3 national records binasag ng swimmer mula sa National Capital Region. Ito namang impeachment at Senate rules abay salungat umano ang sinasabi kung may tatawid sa 20th Congress ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang bilyonaryong si Elon Musk ay kumalas na raw sa administrasyon ni US President Donald Trump. Abangan mga detalye mamaya. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng tumatayong abogado ni dating Congressman Arnulfo Arnie Tevez Jr. na si Attorney Ferdinand Topacio na pinabura ng Timor-Leste Court ang kanilang una ng inihain na writ of habeas corpus petition. Ayon nga kay Topacio, ipinag-utos na ngayon ng korte sa mga Timor-Leste authorities na ipresenta muna itong si Tevez sa hukuman sa loob ng 48 oras. At una nang sinabi nga ng tagapagsalita ng Timor-Leste na kanilang ide-deport si Tevez dahil sa kawalan nito ng valid visa at wala ring legal na batayan ng kanyang pamamalagi sa kanilang bansa. Aniya, ang desisyon ng naturang hukuman ng kanilang pinagbabatayan ukol naman sa laban para kay Tevez dahil sa posible na banta umano ng dating mambabatas ay may kinalaman sa public order at national security at ito naman ang nagiging saligan ngayon ng Timor-Leste government. Binigyang diin ng tagapagsalita ng Department of Justice na si Attorney Miko Clabano na nakahanda ang kanilang tanggapan anumang oras na ipadala pabalik ng Pilipinas ang pinatalsik na mambabatas sa si Tevez. At ito nga ay naharap sa patong-patong na kasong pagpatay matapos na ituro bilang utak ng pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Ruel Degamo at siyam na iba pa na individual na nadamay sa Pamplona Massacre. Kasalukuyan itong nasa Timor-Leste kung saan ay siya ay nag-apply naman ng political asylum. Kahapon ay napaulat ang muling pagkakaaresto sa dating mambabatas sa kanyang residensya doon sa Timor-Leste ng mga otoridad at walang naipakitang anumang legal na dokumento kaugnay ng kanyang muling pagkakaaresto. Sa kagnay na balita mga kabombo at ka-Star-Nation, inihayag naman ng Department of Justice nitong Huwebes na nagtalaga na sila ng special team upang asikasuhin ang repatriation ni dating Negros Oriental Congressman Arnulfo Arnie Tevez Jr. mula Timor-Leste pabalik sa Pilipinas. Ayon sa Justice Department, ang grupong ito ay binubuo ng mga kinatawan mula sa Department of Justice, Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation ng NBI. Anila, habang inaasahan ang pagdating ng dating mambabatas, tinitiyak ng pamahalaan sa publiko at sa international community ang due process ay mahigpit na susundin at ang hustisya ay isusulong ng patas. Kinumpirma naman ng Timor-Leste na ipa-deport nga itong si Tevez dahil sa kawalan nito ng valid visa at legal ng pahintulot upang manatili sa kanilang bansa. Kasama ang deportation order ang 10 taong ban sa muling pagpasok doon ng dating mambabatas. Ayon sa Justice Department, ang desisyon ay alinsunod pa rin sa batas ng Timor-Leste ukol sa migration at asylum at sa prinsipyo ng international cooperation at ASEAN solidarity. Idiniin din ng Timor-Leste na ang pagtatago sa mga pugante ay hadlang sa laban kontra transnational crime at sa maayos na ugnayang diplomatiko.
Samantala, sinabi ng abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio na nakaalis na si Teves mula Timor-Leste bagamat wala pa siyang kumpletong detalye. Si Teves ay nahaharap na sa multiple counts ng kasong pagpatay kaugnay sa pamaslang kay nooy Governor o Negros Oriental Governor Ruel Digamo at iba pang mga individual na nadamay sa madungong pamamaril. Kinasuhan din siya ukol sa tatlong pagpatay naman sa Negros Oriental noong 2019. Noong taong 2023, idiniklara rin ito bilang terorista ng Anti-Terrorism Council kasama ang 12 pang individual dahil sumunoy sunod-sunod na pamaslang at pananakot sa naturang o sa kanyang lalawigan. Pinalayas din o pinatalsik din ito sa Kamara dahil sa patuloy na pagliban at disorderly behavior nito. Muna tayo ng mga update mula dyan sa Palasyo, Malacanang. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay tiniyak naman ang patuloy na pagsulong dun sa Code of Conduct sa West Philippine Sea. May layunin na magkaroon ng kapayapaan at stability sa rehiyon. At abangan din mamaya mga kabombo, meron din palang update dun tungkol dun sa balasahan na ipinatupad ng Marcos administration. Alamin natin ang update mula kay Bombo Annalyn Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya magsawa na isulong ang Code of Conduct sa West Philippine Sea. Naniniwala kasi ang presidente na mahalaga ito at napakakritikal bunsod sa mga nangyayaring kaganapan sa pinag-aagawang teritoryo. Sa isang panayam sa Kuala Lumpur, Malaysia, binigyang diin ng Pangulong Marcos na kapag mayroon ng Code of Conduct, magkakaroon na rin ng mekanismo para maiwasan ang anumang girian nang sa gayon hindi na lumala pa ang sitwasyon. Binigyang diin ng Pangulo na hindi lamang Pilipinas ang nais magsusulong ng Code of Conduct sa West Philippine Sea, kundi maging ang ibang ASEAN countries. Kung maalala, muling tinalakay ni Pangulong Marcos ang issue ng Code of Conduct sa katatapos na ASEAN Summit sa Kuala Lumpur. Gayunpaman, sinabi ni Pangulong Marcos na hindi sila nagkaroon din ng pagkakataon ni Chinese Premier Li Qiang na pag-usapan ng issue sa West Philippine Sea. Tanging ang kanilang napag-usapan ay ang issue ng taripa na ipinataw sa Amerika. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Always. It's critical to everything that's happening. You know, if you have a code of conduct, essentially, freeze frame mo na. Okay, hanggang dyan na lang tayo. Huwag na nating palalain. Tapos yan, usap tayo, that will contain mechanisms also of adjudication or trying to de-escalation processes. Kasama lahat yan. So I think that I think it's well recognized. It's not just the Philippines who feels that way. Everyone in ASEAN feels that way. Samantala, inihag din ng Pangulong Marcos ang performance review sa mga opisyales ng pamahalaan ay dadalhin na rin sa mga head of agencies at hindi lamang sa mga miyembro ng gabinete. Sinabi ng presidente nais nitong mabatid ang problema kung bakit mahina ang performance ng ibang ahensya ng pamahalaan. Bukod kasi sa mga gabinete, pinagsusumite din ng Pangulo ng courtesy resignation ang mga opisyal ng GOCC. Sa kabilang dako, nakatakdang humarap naman sa pulong balitaan si Executive Secretary Lucas Bersamin mamayang 2:00 ng hapon dito sa Malacanang. Sa nakatakdang press conference ay inaasang magbibigay ng update ang Executive Secretary na may kaugnayan sa una ng direktiba ng Pangulo na pagsusumite ng courtesy resignation ng mga miyembro ng gabinete. Sa pulong balitaan, inaasahang malalaman kung kaninong courtesy resignation ang tinanggap ni Pangulong Marcos. Bagamat may mga una ng pangalan ang lumutang sa posibleng matanggal sa lineup ng mga miyembro ng gabinete, ay matutukoy din ito mamayang hapon. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We ask all the heads of agencies to also submit their courtesy resignations because we have to look at deeper, not just look at the second. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, ikinukonsidera ngayon ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng bigas mula sa mga ASEAN countries upang mapalawak ng gobyerno ang 20 pesos rice program nito. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa,
target ng ahensya na masuportahan ang Benteng Bigas Meron na Program o BBM hanggang taong 2028. Ginawa ni De Mesa ang pahayag kasunod ng naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtutuloy-tuloy ang bentahan ng 20 pesos per kilo na bigas bago matapos ang kanyang termino bilang Pangulo ng Bansa. Paliwanag ni De Mesa na sa sandaling matuloy ang planong pag-import ng bigas, maaari itong pangasiwaan naman ng Food Terminal Incorporated. Maaaring makipagtulungan ang Pilipinas sa mga ASEAN countries, Pakistan at India para sa mga pag-usulong ng naturang programa. Nananatili namang sapat ang stock ng bigas na hawak ngayon ng National Food Authority para maipagpatuloy ang bentahan ng mga abot kaya at murang bigas sa bansa bago matapos ang taong ito. Dahil dito, maaaring maipatupad naman itong pag-aangkat ng bigas mula sa ASEAN countries sa taong 2026. Kung i-expand pa natin beyond the current beneficiaries natin ng vulnerable, the minimum wage earners, at yun nga, plano na mas madagdagan pa at abutin yung 15 million households or 60 million of our population. At kunwari gusto pang dagdagan ng allocation per household or per individual. Of course, there could be a possibility to go beyond the stocks of it. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, nananatiling matatag ang supply ng presyo ng bigas dito sa ating bansa sa kabila ng papalapit na lean months o mahinang ani o kaya ay produkto sa naturang mga buwan. Sa isang pahayag nga ay sinabi ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa na resulta ito ng magandang ani ng bigas sa unang parte ng taong kasalukuyan. Dahil dito ay mananatili pa rin sa 45 kilograms ang kada kilo ng 45 pesos ang kada kilo sa presyo ng bigas sa merkado dito sa ating bansa. Kaya walang dapat na ipag-alala ang publiko. Buo rin ang loob ng Department of Agriculture na maabot ang kanilang ahensya ang target na 20.4 metric tons ng local production ng bigas para sa taong 2025. Batay nga sa latest information ng Philippine Statistics Authority, nagkaroon ng pagtaas sa produksyon ng bigas sa ating bansa. Sa unang quarter ng taong ito pa lamang mga kabombo ay nakita na ng pag-angat. Tiniyak naman ni De Mesa na patuloy na gumagawa ng hakbang ang Department of Agriculture upang maging abot kaya ang presyo ng bigas dito sa Pilipinas. Pinalalakas din ng ahensya ang kanilang mga programa para naman sa mga magsasaka na layuning patasin pa ang kanilang mga kita. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Assistant Secretary Arnel De Mesa. Maganda yung harvest natin nitong first 4 months. Yung kabuuan ng dry season, maganda yung harvest natin. At barring any major weather disturbance hanggang end of the year, we're expecting to still hit yung ating target for the year na 20.4 million metric. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Assistant Secretary Arnel De Mesa, tagapagsalita ng Department of Agriculture. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa ating Palarong Pambansa 2025 update mga kabombo, eto, bagong wave ng karangalan ay hong Titus Rafael Sia ng NCR naman binasag ang 3 national records at may hawak na 5 gintong medalya
sa swimming. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Lawag. Bombo Victor, nakabasag ng 3 records si Titus Rafael Sia mula sa National Capital Region sa swimming competition ng Palarong Pambansa 2025 at kasalukuyang may 5 gintong medalya sa kanyang pangalan. Kaninang umaga ay muling nagpakitang gilas si Titus matapos ang kanyang record-breaking performance sa 400-meter freestyle kung saan nagtala siya ng 4 minutes and 31 seconds. Mas mabilis sa dating record na 4 minutes and 35 seconds ni Omar Dasera ng Davao Region mula pa noong 2009. Bagamat ang kanyang personal na target ay 4 minutes and 29 seconds, ipinahayag niyang kontento siya sa naging resulta at patuloy pa rin ang kanyang hangaring mapabuti ito. Bukod dito, 2 pang pambansang record ang kanyang sinira. 200-meter freestyle kung saan nakarecord siya ng 2 minutes and 7 seconds na tinalo ang dating 2 minutes and 8 seconds ni Rafael Barreto mula sa Central Luzon noong 2013. Gayun din ang 100-meter backstroke na 1 minute and 5 seconds na bumura sa 1 minute and 6 seconds ni Seth Isaac Martin ng National Capital Region noong 2015. Bukod sa kanyang individual na mga tagumpay, bahagi rin si Sia ng gold medal team sa 4x50 meters medley relay at 100-meter freestyle, kaya't 5 ang kaniyang kabuuang gintong medalya ngayong taon. Ito ang ikalawang pagkakataon ni Sia sa Palarong Pambansa. Noong nakaraang taon, nakamit niya ang 3 ginto, isang silver medal at isang bronze medal. Ngayong taon, lumampas siya sa dating performance at patuloy na nagpapakita ng husay sa larangan ng sport. Kaya naman ang kanyang tagumpay ngayong taon ay isang malaking tagumpay at patunay ng kanyang pagsisikap. Ngayong hapon, may 2 po siyang events, ang 50 meters long course backstroke at ang 400-meter long course freestyle relay. Ayon kay Sia, kumpiyansa siyang kaya pa niyang makakuha ng karagdagang gintong medalya at posibleng masungkit pa ang bagong record. Ating pakinggan at panoorin ang ating pagigipanayam kay Titus Sia. Happy ako sa performance ko this morning. I broke a record pero it's not best time. Yung best time ko, 4:29. I could have lowered my time pero I'm okay. I'm happy with the results. I think 5th gold na. So 4 individual so far. Yes po, sa afternoon po, 50 backstroke, tapos 4x50 freestyle relay, and yeah, that's cool lang. I'll go back to the hotel after this so that I can rest my body, relax it, so that during the afternoon session, I'm ready for the 50 back and relay. Confident I can get the gold and the record. Train hard, and if you put your mind and heart into it, you can achieve the impossible. Samantala, ayon sa kanyang ama na si Mr. Nino Dominic Sia, nagsimula lamang ang swimming journey ng anak noong panahon ng pandemya taong 2020. Sinubukan nila si Titus sa basketball at football, ngunit hindi siya naging matagumpay sa mga ito. Nang lumipat sa swimming, doon nila nakita ang tunay na interes at talento ng bata. Ayon sa kaniyang ama, inaasahan nilang hahakot ng parangal ang kanilang anak ngayong taon dahil ang pagsali niya sa palaro ay pinaghandaan nila ng halos 1 taon. Ating pakinggan at panoorin ang ating pakikipanayam kay Mr. Nino Dominic Sia. Sobrang tuwang-tuwa talaga kami dun sa pagka-break ng record dahil pinaghandaan namin talaga to ng almost 1 year. Last year to this year, talaga pinaghandaan namin mabuti ito. At thank you Lord na na-break niya yung record. Hindi lang isa. Yes, simula umpisa hanggang sa now, lahat ng laban niya nandun ako. Halos weekly meron kaming invitational na sinasalian. Kumbaga talagang gusto rin ng bata. Gusto ko rin sakripisyo nandoon. Siguro kaya rin na-achieve naman niya. Nung nag-start siya nung pandemic kasi parang 2020, parang nag-try out lang siya swim. Hindi ka namin alam na yun pa lang siya na gusto niya. Tinry namin basketball, football, wala lahat.
So, nag-try out lang kami doon sa Xavier. Meron 4 na stroke na kaya. Then eventually, sabi ko, may chance pala yung anak ko. So, after the novice, tuloy-tuloy na kami. Dami namin invitational. Weekly yan, lagi Saturday, Sunday, invitational. Hanggang sa awa naman ng Diyos. Thank you. Huli kasi, parang yung time niya medyo dikit na dun sa record. So sabi namin, baka may chance, ma-break natin yung record. Kasi yung sa previous invitational, hindi pa naman ganyan yung time niya eh. Pero medyo dikit na siya doon sa time. So sabi ko, sabi ng mga coaches, sabi ni Coach Miguel, Baseta na, tara, subukan natin maka-record. Hindi rin naman namin ini-expect. Actually, gusto lang namin talaga is maka-gold eh. Pero bonus na yung record. Samantala, Bombo Dennis, sa ngayon, napatungkol naman sa partial and unofficial result ng medal tally sa palarong pambansa. Nangunguna pa rin ang National Capital Region na mayroong 68 gold medals. Ngayon din, 46 silver medals at 23 na bronze medal. Pumapangalawa pa rin ang Region 4A Calabarzon na mayroong 30 gold medals, 44 silver medals at 29 na bronze medals. Samantalang nasa top 3 pa din si Region 6 Western Visayas na mayroon pa rin 24 gold medals, 30 silver medals at 27 bronze medals. Ngayong hapon, Bombo Dennis, aasahan natin na mas hihigpit pa ang laban sa iba't ibang palaro dito sa Ilocos Norte, lalo pat aasahan na mangyayari na yung mga quarterfinals sa iba't ibang laro tulad ng volleyball kung saan ang inaasahang maglalaban-laban mamayang alas 3 ng hapon ay ang Caraga Region kontra sa Bangsamoro and Muslim Mindanao. Ngayon din sa alas 4 ng hapon maglatutuos ang Region 2 kontra sa Region 10 at mamayang alas 5 ng hapon naman ay maglalaban ang Region 9 at Cordillera Administrative Region. Ngayon din sa baseball secondary boys ay mangyayari na rin ang semifinals mamayang alas 4 ng hapon kung saan ang magtutuos ay ang Eastern Visayas, Western Visayas, Central Luzon at National Capital Region. Bombo Dennis. Okay, Bombo J, nais kong malaman lamang yung may mga nakaschedule pa ba? May mga susunod pa bang laban? Very impressive kasi yung ipinakita nitong si Titus Sia. So may expected pa ba siyang laban? Kung hindi ngayong araw ay sa susunod, Bombo J? Yes, Bombo Dennis, mamayang hapon, ito na yung huling laban ni Titus kung saan may 2 event pa siya. Itong 50-meter long course backstroke at 400-meter long course freestyle relay kung saan very confident niyang sinabi sa atin, Bombo Dennis, na talagang makukuha niya yung gold medals saka mababreak pa niya yung mga record, Bombo Dennis. Okay. Kumusta naman so far ang lagay ng panahon dyan? Dahil may mga area na medyo makulimlim na yung panahon and minsan nag-iiba-iba rin at malaki ang epekto nito dun sa ating mga atleta. Kumusta ang kalagayan ng ating panahon dyan, Bombo J? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Kung ikukumpara natin yung panahon sa mga nakalipas na araw ngayong araw ay mas makulimlim nga yung panahong nararanasan natin ngayon dito sa Ilocos Norte, na ito isang magandang bagay dahil mas makaka-focus yung mga atleta natin, lalo na yung mga nakiki-participate sa mga outdoor sporting events ngayon, lalo pat quarterfinals na yung mga aasahang mangyayari ngayong hapon na Bombo Dennis. Ngunit kahit ganun pa man, ay tulad ng mga nangyari sa mga nakalipas na araw, ay suspended pa rin yung gagawing mga sport events mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang sa gayon ay maibsan o talagang hindi maiwasan. I mean, yung mga hindi magandang epekto sa kalusugan, dala na rin ng mainit na panahon kasi kahit makulimlim dito sa Ilocos Norte ay mainit pa rin. Walang hangin, Bombo Dennis, dito sa Ilocos Norte. Okay, with that, maraming salamat Bombo J at mag-ingat kayo dyan. So yan muna ang latest update mula rito sa probinsya ng Ilocos Norte para sa special coverage ng palarong pambansa. Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa ibang balita muna,
Isang hukom ng International Criminal Court mga kabombo ang kusa ng umatras doon sa pagdinig ng hiling ng kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tanggalin ang ilang hukom doon sa kaso na kanyang kinakaharap. Samantala, dalawang hukom naman ang maaaring manatili pa rin. Tumutol kasi sila sa nasabing kahilingan. Sa isang memorandum na isinapubliko nitong Miyerkules ay iginiit ni na Judges Rain Adel Sophia Alapini Ganzo at Maria del Socorro Flores Lera na wala silang kinikilingan at wala ding basihan ang anumang kahilingan ng panig ng depensa. Ayon pa sa kampo ni Duterte, hindi umano magiging patas ang dalawang hukom dahil dati na silang naglabas ng kanilang pasya o desisyon kaugnay ng investigasyon dito sa Pilipinas. Samantala, pumayag naman ang International Criminal Court Presidency na doon sa kahilingan ni Judge Beta Holler na huwag nang makibahagi sa desisyon dahil nga sa kanyang dating papel bilang trial lawyer ng prosekusyon sa parehong kaso. Ayon sa korte, ito'y para mapanatili ang integridad ng proseso. Ang kaso mga kabombo ay may kaugnayan sa umano'y crime against humanity sa ilalim ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bagamat kumalas na ang Pilipinas sa International Criminal Court noong pang 2019. Iginit ng korte na may jurisdiction pa rin ang kanilang panig sa mga krimen na nangyari habang miyembro pa ang bansa. Ang pre-trial chamber ng International Criminal Court ang siyang magpapasya kung sakop nga ng korte ang mga kasong kinakaharap ni Duterte. Isang hakbang ito na maaaring mapabagal ang proseso kung may mga hukom na mapapalitan. Samantala, kinumpirma naman ni Senator Amy Marcos itong Huwebes na nakipagpulong siya kay Attorney Nicholas Kaufman, ang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o ICC. Pahayag sa isang pahayag nito gamit ang kanyang social media account, sinabi ng senadora na matagal na niyang kinikimkim ang simpatsya na sinapit ni Duterte na naharap ngayon sa kasong Crimes Against Humanity sa International Tribunal. Alam raw nito ang pakiramdam ng mawalay sa sariling bayan. Hindi raw ito naghintay ng 39 na taon para lang magkamaling muli. Iginit ng senadora na may Marcos na natuto na sa kasaysayan. Pinangunahan ni Marcos ang mga pagdinig sa Senado kaugnay sa issue ng pag-aresto nga at pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court, kung saan inirekomenda niya ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang opisyal ng gabinete ng Pangulong Marcos dahil umano sa pakikialam sa proseso. Samantala, kinumpirma naman ng Office of the Vice President na bumisita rin si VP Sara at dyan ho sa The Hague, Netherlands upang makipagkita sa kanyang ama sa Mayo at 30, Hunyo 2 at Hunyo 3 ng taong ito. Gaganapin niya ang kanyang ika-47 kaarawan sa Mayo 31 sa harap po ng ICC sa isang mapayapang pagtitipo ng mga grupong Pilipino doon. Si dating Pangulong Duterte ay 80 anyos na at naharap sa kaso sa ICC kaugnay ng 43 counts ng pagpatay na ikinonsidera bilang crimes against humanity dahil sa kanyang war on drugs. Naniniwala naman ang kanyang abogado na dapat ibasura ng International Tribunal ang kaso. Wala naman itong jurisdiksyon, lalo't umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019. Ngunit gate ni Attorney Gilbert Andres, abogado naman ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings, may sapat na batayan at president na may jurisdiksyon na rin o pa rin ang ICC sa kaso ng dating Pangulo. Kahit umatras na ang bansa, ani Andres, hindi ito war on drugs. Ito ay war against the poor na nagsasabing patuloy pa rin ang epekto ng kampanya sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay, gaya ng mga ama't ina, kapatid at mga anak. O muna tayo mga kabombo ng iba pang balita mula naman dyan sa Commission on Elections. Dahil itong poll body may mga hakbang ng ginagawa kaugnay ho dun sa Bangsamoro Region at alamin natin mga kabombo kung naisumiti na ng Transition Authority yung desisyon hinggil dun sa magiging 7 seats na mapupunta dyan sa Bangsamoro lawmakers at yung poll body mga kabombo ipagpapatuloy pa rin ang paghahanda para sa 73 seats na kinakailangan punan. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na hanggang ngayon ay wala pa sila matatanggap na desisyon mula sa Bangsamoro Transition Authority patungkol sa allocation ng 7 seats para sa BARM. Matatandaan na sinabi ni Garcia na hanggang dulo ng Mayo sila maghihintay para sa desisyon ng BTA dahil dito rin magbabase kung magkakaroon pa ba ng filing of Certificate of Candidacy sa Bangsamoro. Kapag kasi tutuloy na ang paghahanda sa 73 seats, hindi na ito mangangailangan ng COC filing. Pero kapag inallocate ang 7 seats at naging 80 seats na ito, dito na mangangailangan na magsagawa ng filing ng Certificate of Candidacy sa naturang lugar. Pagtitiyak ni Garcia na ipagpapatuloy nila ang paghahanda dahil hindi maaaring maantala ito kasi 5 buwan lang ang nilaan sa muling paghahanda sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. From the BTA. Kaya nagbigay tayo ng instruction sa ating PMO for the Bangsamoro, yung MLD natin, na maghandaan na yung 73 seats. Mahirap kasi ipagpakasakali na maghihintay kami 80. Paano kung wala? Total naman yung pinaghandaan namin ng una, 73 talaga ng parliamentary seats. Na therefore, hindi naman talaga yung 80. Kung ano po yung gagawin nila doon sa ito, nasa Bangsamoro na po yan. Yung pito, baka po kasi makulangin kami sa panahon. Gusto ko pong emphasize sa lahat. 5 buwan lang po ang naipagkaloob sa amin para paghandaan ng Bangsamoro Parliament. Kaugnay ito, ayon kay Garcia, patuloy naman daw ang kanilang pakikipag-ugnayan kay BARM Chief Minister Abdurrauf Makakua. Bagaman hindi sila mangingialam sa magiging desisyon, pero in-emphasize na rin ang komisyon sa kanila na gara na itong madesisyonan. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sabi natin baka pwede may continuing discussion sa bagay na yan. We will not interfere anong lalagay nila sa mismong batas. Kung ano ang hahatiin nila at paano nila i-distribute. Hindi po namin yung pakikialaman, wala po kami kapangyarihan doon. Pero at least ipa-emphasize lang po sa kanila, sa ating pong parlamento, yung urgency lang po ng bagay. This is not manual election. This is automated. Mula sa lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagang update mula dyan sa panig ng Senado. Itong impeachment at yung Senate rules ay meron daw nakikitang salungatan. Alamin natin kung ano ito at kung paano tutugunan. May balita si Bombo JC Galvez. Kini-question ni Senator-elect Vicente Soto III kung posible nga bang maitawid sa 28th Congress ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y sa gitna ng umaning magkasalungat na interpretasyon ng impeachment rules at Senate rules. Si Soto ang isa sa mga may akda ng impeachment rules ng Senado noong nilitis si dating Chief Justice Renato Corona. Binigyan din ng dating senador na ayon sa rules ng Senado, anumang unfinished business, kabilang ang committee report at bills, ay tinuturing na patay matapos ang adjournment sinidye na nakatakda sa Hunyo 13. Gayunpaman, ayon sa impeachment rules na hinango mula sa general rules ng Senado, kapag sinimula na ng mataas na kamara ng Kongreso ang paglilitis sa isang impeachment case, ito'y dapat na ipagpatuloy forthwith o agad-agad. There are two conflicting rules. The Senate rules and the impeachment rules. Okay? Ito, opinion ko to. At saka ito, opinion ng isang dating Senate President at Majority Leader. Okay? Ikaw. Ngayon. The Senate rules are very explicit. And it emanates from the Constitution. The Senate rule says that any business, pagdating ng adjournment sine die, dies. Dies? Wala, oo. Kaya nga, committee reports, bills are refiled. Ito ngayon. Impeachment rules. Impeachment rules. Existing, you mean? Existing impeachment rules is also somehow laman doon yung sinasabing forthwith. Nasa Constitution din. Ibang interpretasyon ng ibang tao na ang forthwith nila kung kailan nila gusto. Tayo sa impeachment rules at the moment. Impeachment rules ang nakalagay
pag inumpisahan yung impeachment, tatapusin. Magbubukas ang regular session ng Kongreso Lunes, Hunyo 2, kung saan pupunta rin ang House Prosecution Panel sa Senado para basahin ng articles of impeachment laban kay Duterte. Pagkatapos basahin, maaari naman nang lumabas sa plenary session ang panel of prosecutors at pagkatapos, i-anunsyo Senate President Francis Chis Escudero na kinabukasan ay magkukonvene na sila bilang impeachment court. Para kay Senate Secretary Renato Bantug, mas maganda na isuot na ng mga senador ang robe sa pag-convene bilang impeachment court at sa gagawin nilang oath-taking ngunit isa sa pinalpa niya ito. Una naman padadalhan ng summon si VP Sara para pasagutin sa mga inihaing kaso laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Ang Department of Agriculture at Department of Labor and Employment nagkaroon ho ng kasunduan. Yan ay para maging benepisaryo na rin ng 20 pesos na kada kilong bigas ang minimum wage earners. Alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa. Lumagda sa isang kasunduan ng Department of Agriculture at ang Department of Labor and Employment para maging benepisyaryo rin ng P20 Rice Program ang mga minimum wage earners ng bansa. Ayon kay Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance at Spokesperson Engineer Arnel de Mesa, nagkaroon agad ng kasunduan sa pagitan ng mga ahensya para gawing available rin ang pagbebenta ng P20 rice sa mga karaniwang mga manggagawa. Nagkaroon rin anya ng inisyal na talakayan sa pagitan ng mga departamento kung saan natukoy na nasa higit 120,000 na mga manggagawa sa buong bansa ang makikinabang sa ilalim ng programa. Kasunod ito ay bibigyan din anya ng Department of Agriculture ang mga manggagawa ng kakayahan na makabili ang mga ito ng hindi hihigit sa 10 kilo ng benteng bigas kada buwan bilang pandagdag na tulong ng ahensya sa kanila na nahihirapan itawid ang araw-araw dahil sa mababang sweldo. Tama yan. Nagkaroon nga ng pagpupulong kahapon ang DA at ang DOLE at nagkaroon na agad ng agreement in principle para ipatupad itong pagbibigay o pag-extend ng availability ng 20 pesos na bigas para sa minimum wage earners. Nagkaroon na rin ng initial usapan ang DA at ang DOLE at na-identify ng mga 120,000 yung initial list o listahan ng mga minimum wage earners sa buong bansa. So, galing sa DOLE yung listahan at ang initial din na napagkasunduan ay bibigyan ng pagkakataon na makabili ng 10 kilo ng bigas kada buwan yung mga minimum wage earners. Kumbaga, dahil di ba, of course, minimum wage earners sila, pandagdag ito na tulong na di ba, maliit yung sweldo, ito, bibigyan sila ng opportunity na magkaroon sila ng access, makabili ng 10 kilo ng bigas kada buwan. Titiyak pa ni De Mesa na beripika na ang mga minimum wage earners na makikinabang sa programa at kasalukuyan ang isinasapinal ang magiging proseso ng distribusyon ng mga naturang bigas para sa mas mabilis na pag-access sila sa programa. Sa ngayon nakadepende pa anya sa DOLE kung madadagdagan ng initial 120,000 mga manggagawang nakatakdang maging benepisyaryo ng programa. Anya kung titignan din 1.2 milyong kilo ang kabuuang maibibenta sa mga sakop na sektor na ito. Maliit na bahagi lamang din anya masasakop nito mula sa 250,000 metric tons na buffer stock ng National Food Authority na siya namang gagamitin sa ilalim ng proyekto, kaya naman pagtitiyak ni De Mesa, magiging sapat ang mga ito para sa kanilang pangangailangan. So identified na ulit yung mga minimum wage earners. Ang pina-finalize na lang ngayon ay yung sistema nung distribution para mabilis yung pag-access nila dito sa pagbili ng 20 pesos na bigas. Depende yun sa listahan na ibibigay ng DOLE. Kung titingnan natin, 120,000 times 10, so that's 1.2 million kilos. Diba? So, tatanungin nyo kung sapat ba yung supply. So, at 250,000 metric tons. So, maliit lang na bahagi yan noong availability ng NFA rice na pwedeng gamitin para doon sa 20 pesos na benteng bigas meron na program. Samantala sa kasalukuyan naman ay wala pa namang inaanunsyo o iminumungkahi
si Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. kung naiangat na nga ba ang deklarasyon ng Food Security Emergency for Rice sa bansa na siyang nangangahulugang epektibo pa rin ito hanggang sa ngayon. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Penisa nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, eto namang mga nakilahok sa paglalayag tungo sa West Philippine Sea. Kinuwento ang naging pangamba at karanasan sa naganap na civilian mission doon. Alam natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Grant Hilario. Ikinuwento ng mga nakiisa sa naganap na civilian mission ang naging pangamba nila at mga di malilimutang karanasan habang naglalayag sa West Philippine Sea, kung saan halos magkakapareho ang mga ibinahagi ng mga nakapanayam ng Bombo Radio Philippines, lalo na nang madat na ng mga ito ang presensya ng bansang China. Kakaumpisa pa lamang kasi ng naturang misyon at hindi pa gaano nakalalayo sa pinagmulang lokasyon na El Nido, Palawan, ay umaligid na kagad ang mga barko ng China Coast Guard sa MV Kapitan Felix Oka. Kaya't ito umano ang gumulantang sa umaga ng karamihan na lulan ng naturang barko habang binabaybay ang karagatan at tinatahak ang destinasyong Pag-asa Island. Magkasunod na barko ng China Coast Guard ang namataan sa unang araw ng civilian mission ng umaligid sa MV Kapitan Felix Oka na tila'y pinagmamasdan kung ano ang gagawin nitong aksyon. Kaya't ang na makausap natin na si Eliazar SD Mabuyo, third mate ng MV Kapitan Felix Oka, kanyang ikinuwento ang naging pangamba ng personal itong masaksihan. Aniyay, siya ay nagamba at kinabahan dahil siya ang nakatoka sa oras na iyon sa navigation ng barko, kung saan higit niyang ikinabahala ito sapagkat ang distansya ng China Coast Guard ay hindi lamang kalayuan mula sa MV Kapitan Felix Oka. Kaugnay niyan, pakinggan natin si third mate Eliazar SD Mabuyo ng MV Kapitan Felix Oka. Actually, noong una, medyo parang normal lang. And then nung nakita ko na yung Chinese Coast Guard, medyo kinabahan kasi nga may mga news or may mga instances before ng pag-water cannon ng mga Chinese Coast Guard. Nakita ko yung situation, ang lapit lang pala. So, pansin ko rin na during my duty, 6 hours pa lang mula El Nido and given our speed, 20 miles pa lang from Palawan is, ayan na, yun yung, kumbaga, kine-claim natin na ang kanyang mga nabanggit na mensahe ng China kung saan iginigit nito na teritoryo nila ang West Philippine Sea ay naganap ng magpadala ito ng radio challenge, kung saan nagkaroon ng mga tagpo na nagpadala ng mensahe ang China Coast Guard na hindi umano teritoryo ng bansa ang naturang bahagi ng karagatan. Ngunit agad naman itong sinagot ng Philippine Coast Guard at maring iginiit ang karapatan ng bansa sa paglalayag nito sa kanyang mga nasasakupan. Kaugnay niya na pakinggan muna natin yung mga naging tagpo sa naganap na radio challenge dito sa paglalayag ng MV Kapitan Felix Oka. Coast Guard 9702. This is China Coast Guard 3306. You have entered sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please comply with relevant international conventions and the Chinese laws and regulations. Serving Coast Guard 9702. This is China Coast Guard 3306. You have entered sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please comply with relevant international conventions and the Chinese laws and regulations. Over. Kaya naman dahil dito ay ibinahagi ni Kiko Aquino D, isa sa mga co-convenor ng atin ito coalition, ang kahalagahan ng naturang misyon. Ani ay importante na maipakita ang paninindigan ng bansa na maproteksyonan ng mga teritoryo nito kahit pa ito'y inisyatibo ng mga mula sa sibilyang grupo. Pakinggan naman natin ang tinig ni Kiko Aquino D, co-convenor ng atin ito coalition. Siguro po yung sa akin, kailangan natin mapakita na consistent tayo sa ating paninindigan na ipagtatanggol natin yung West Philippine Sea. So yung atin ito, civilian mission nga siya, hindi siya parte ng gobyerno, mga mamamayan ito. At yung kung sino man yung nakaupo sa Malacanang, parang meron pa rin mga mamamayan na maninindig para sa West Philippine Sea. So yun po yung pinaka mensahe natin ngayon. Live mula dito sa karagatan ng West Philippine Sea, Bombo Grant Hilario nag-uulat
para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Palarong Pambansa 2025 Updates mula sa Bombo Radio. Ito mga kabombo, yung Western Visayas daw ay target na masungkit ang three-peat dyan sa Volleyball Secondary Girls sa Palarong Pambansa 2025. At yung volleyball sensation ay inaabangan. Alamin natin ang update mula naman sa Bombo Radio Lawag. Target ng Western Visayas na masungkit ang three-peat sa Volleyball Secondary Girls sa 2025 Palarong Pambansa. Ayon kay Mr. Jose Montalvo, Athletic Manager ng Volleyball Secondary Girls, nais nilang mapanatili sa kanila ang kampyonato kaya gumawa ang kanilang koponan ng iba't ibang estratehiya para mapanatili ang kanilang magandang record. Lahat niya ng mga atleta ay dumaan sa mahigpit na pagsasanay upang ma-meet ang kahangahangang tagumpay at makagawa ng kasaysayan sa larangan ng volleyball. Paliwanag niya na naniniwala siyang hindi siya nagkulang sa pagtuturo at pagsama sa mga hawak niyang atleta dahil nakikita rin niya ang improvement ng kanilang performance. Lahat naman champion ng mga region to eh. So you have to respect them na talaga they prepare for us. Kami yun because of, we are back-to-back champion. And we're gaining and praying for 3 feet from here up. So tingnan natin. Kaugnay nito, inaabangan ng mga manonood ang sikat na volleyball sensation na si Brianna Nicula Ang mula sa Western Visayas sa bawat laro niya ng volleyball. Napapansin na may crowd cheering na nabubuo sa tuwing gagawa ng volleyball attack si Brianna. Ayon kay Brianna na malakas ang kanilang depensa at nais rin nilang mapanatili ang kampyonato na may pit nilang iniingatan. With what we can see right now, I can say na kaya namin mag-defend ng back-to-back round po. Yung adjustments po namin sa our defense, actually, yung offense namin, okay naman. Pero defense lang po talaga. To all my supporters, thank you. And to our teams also, thank you po sa mga support. And we appreciate each and every one of you. Napag-alaman na naging volleyball sensation si Brianna matapos sumabak sa Western Visayas Regional Athletic Association 2025 sa Antique. Samantala, si Brianna ay middle blocker ng Bacolod Taichung High School. Para sa Palarong Pambansa 2025 update mula rito sa Bombo Radio Luwag, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rom Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Yung bilang naman ng mga atleta at delegasyon mula sa Cagayan Valley Regional Athletic Association na nakaranas ng stomach flu sa kasagsagan ho ito ng Palarong Pambansa ay patuloy pang nadaragdagan. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Kawayan. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga atleta at delegasyon ng Region 2 na nakakaranas ng pananakit ng tiyan, pagduduwal at dehydration sa kasagsagan ng Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay DepEd Regional Director Dr. Benjamin Paragas, sinabi niya na unang nakapagtala ang medical team ng 8 atleta na nakaranas ng pananakit ng tiyan kung saan patuloy na nadagdagan hanggang sa huling tala ay nasa 89 na atleta mula sa Rehiyon 2 ang nakaranas ng stomach flu. 2 sa mga atleta ang kinakailangang isugod sa ospital para malapatan ng atensyong medikal. Bagamat may mga atleta silang gumaling, subalit araw-araw ay nakakapagtala sila ng bagong biktima na nakakaranas ng pananakit ng tiyan, pagduduwal at may sintomas na ng dehydration. Batay sa pakikipag-ugnayan ng Food Safety Compliance Officer at Medical Team, lumalabas na ang mga atletang nakaranas ng pananakit ng tiyan ay bumili ng street foods sa labas ng kanilang billeting quarters. Bilang paunang hakbang ay pinagsabihan na ang mga coach na bantayan ang mga atleta at hanggat maaari ay pagbawalan na munang bumili ng pagkain sa labas ng kampo. Natuklasan din sa ginawang water testing ng Municipal Health Office ng Bacara, Ilocos Norte na may contamination sa tubig na inumin ng mga atleta na nagmula sa maruming water dispenser. Aminado naman si Dr. Paragas na malaki ang epekto ng pagkakasakit ng mga atleta sa Rehiyon 2 sa overall standing sa palaro, lalo at maraming mga atleta sana ang inaasang
humahakot ng gold medals sa swimming, athletics at ball games. Sa kasalukuyan, ang Cavra A ay may 1 gold medal, 3 silver medal at 13 bronze medals. Samantala, inaasang madadagdagan pa ang mga mahakot na medalya sa aerogymnastics, women's artistics gymnastics, wushu, dance sport at arnis. Sila, no? Tulad nga sinabi ko, majority of them, medyo manageable naman yung cases dahil meron naman tayong nakaantabay na gamot at medical supplies para sa kanila. Except yung dalawa na medyo mas maganda kung itakbo natin sa hospital para mapangalagaan sila mabigyan sila ng karampatang lunas. Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radio Kawain para sa Palarong Pambansa 2025. Ako po ang inyong lingkod, Bombo Angelica Morales, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, eto namang gold medalist na barefoot athletes ng Western Visayas abay panty liner at wet wipes bilang swela sa paa ang winning formula. Alamin natin kung paano ito nangyari sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Ibinahagi ng delegasyon ng Region 6 sa Palarong Pambansa ang ilan sa kanilang winning formula sa larangan ng athletics. Kasunod ito ng pagkapanalo ng gintong medalya ng mga barefoot athletes o mga atletang nakapaalamang sa kanilang kompetisyon. Ang nasabing mga atleta ay sina Trix Arellano, Ayindon Cabalfin at Eda May Arceo. Si Arellano na mula sa Concepcion Central Elementary School ay bumasag sa palaro record sa Elementary Girls 200-meter dash matapos sa kapagdala ito ng oras na 26.4 seconds na mas mabilis sa 17 taong record ni Maureen Scrivers na may oras na 26.7 seconds na naitala noong 2008. Si Cabalfin naman na pride ng Barasbos Elementary School sa Carles ang ibabaw sa 400-meter dash Elementary Girls, samantalang si Arceo na pride ng Carles Central Elementary School ay nanalo sa 100-meter hurdles Elementary Girls category. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Benedicto C. Prasas, Master Teacher Juan ng Carles Central Elementary School, sinabi nito na bago binalot ng plaster ang paa ng mga athletes, ay nilagyan muna nila ito ng panty liner at wet wipes na nagsisiman sa paa ng mga atleta. Anya, pinili nilang magpaa dahil base sa karanasan ng mga atleta ay mas mabilis ang kanilang takbo kapag hindi sila nagsuot ng sapatos. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Hernandez Colliar Jr., ang spokesperson ng Department of Education Region 6, sinabi nito na umaasa sila na magsisilbing iyon sa iba ang mga atleta ng Western Visayas. Ayon kay Escolyar, sa ngayon, habang papalapit ang pagtatapos ng Palarong Pambansa, target nilang madagdagan pa ang panalo at mas tumaas ang kanilang ranking sa overall na resulta ng palaro. We know that this will boost the morale ng ating mga athletes, and also it will also ensure that our athletes they will give their best performance and ma-reach talaga natin yung rank number 1 for this year's edition of Palarong Pambansa. Si Mr. Hernandez Colliar Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, yung mga dawit sa umunoy operasyon ng Scam Hub sa Cebu maaaring maging testigo ayon yan sa kapulisan. May balita ang Bombo Radio Cebu. Maaaring maging saksi ang mga sangkot sa umunoy Scam Hub operations na nag-viral sa social media matapos i-upload ng isang vlogger ang operasyon na matatagpuan sa Kasambagan sa Cebu City. Ayon kay Cebu City Police Deputy City Director for Operations Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay na malaking tulong ang mga sangkot sa iligal na operasyon para mabilis na matukoy ang pinagmulan ng Scam Hub operations at para managdagan ng ebidensya. Kung maalala, nitong Mayo 19 lang, mabilis na kumalat ang video kung saan kuhang-kuha ang ginawang pagpa-scam sa mga umano'y agents sa mga kliyente nito na taga-ibang bansa. Isa rin sa mga nawinda ang hanay ng mga kapulisan nang umabot sa kanila ang video, kaya naman sa sumunod na araw ay nagsagawa agad sila ng inspeksyon at nabutan na lang nila ay ang mga computer na pinaniniwala ang ginamit sa scam operation at dahil walang taong naabutan, agad na lang nila itong ipinisara. Sa ngayon, ang impormasyon na hawak ng mga otoridad ay nasa lungsod pa rin ang mga suspect, ngunit hindi pa nasasampa ang kaso kaya naman hindi pa sila nahuhuli.
Binigyang din ni Makatay na saan man sila naroroon kung maisasampa na ang mga tamang kaso at mailabas na ang mga warrant, tiyak na hindi na sila makakatakas at wala nang mapupuntahan. Kaya naman hinimok ng CCPO ang mga BPO agents na sangkot sa kumpanya na mag-ulat o magbigay ng kooperasyon para maresolba ang investigasyon. Let's just say that they are involved in the daily operations of this particular. They can come forward and explain and provide the necessary information. Cases have not yet been filed, man. So I don't know what's running in their mind, no. But anyway, if the case is already filed, then the warrant will be successfully issued. The warrant can be served by any officer of the law man capital. Mula rito sa lungsod at lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Eto namang Pinay nurse naman, wagi bilang Miss Orient Tourism Global 2025 sa bansang Malaysia. Makichika tayo sa ulat ng Star FM Manila. Nagdiriwang ang buong team at pamilya ng 25-year-old nurse na si Patricia Ann Nicole Bangog matapos itong koronahan bilang Miss Orient Tourism Global 2025 sa naganap na international pageant sa Malaysia. Noong nakaraang taon ay nagwagi ito sa kanyang kauna-unahang national pageant, ang inaugural Miss Pearl of the Orient Philippines, kung saan pinangalanan nito bilang Heritage Ambassador 2024. Hindi makakalimutan ni Patricia ang kanyang once-in-a-lifetime experience sa Malaysia. Sa exclusive interview ng 102.7 Star FM Manila sa newly crowned beauty queen, inamin nito na overwhelmed pa siya ngunit excited na sa kanyang magiging reign. It actually still feels surreal that I won the crown. I just feel so blessed and happy that I was able to represent our home, Philippines. I have been an advocate of sustainable tourism ever since. We have a lot to offer other than those beautiful destinations. We have our kind-hearted people, our hardworking people, and that is what I aim to bring to the table around the world. If you have that dream in your heart, God has put that dream in your heart for a reason. Nagpapasalamat rin ito dahil naging mainit ang suporta ng kanyang mga kababayan sa La Union sa kanyang naging pagsabak sa international pageant. Walang sawang pasasalamat din for my team, most especially my national director for Miss Philippines, Sir McCoy. I'm so grateful and blessed for all the people that has been supporting. I hope that throughout this reign, I will bring not just the culture and tradition of Philippines, but I hope you can help me to bring the culture and tradition of other countries as well. Hello, Star Nation. This is your Miss Orient Tourism Global 2025, Patricia Ann Nicole Bangog, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo! Mula sa Star FM Manila, nag-uulat, Star DJ Ivana Darna para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ng mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa parte ng Mindanao, pwedeng masubaybayan ang mga programa kahit nandito ka sa Luzon o kahit dyan sa Visayas. Kaya naman mga kabombo, kung halimbawa gusto nyong subaybayan itong mga programa sa parte ng Davao, ay nariyan ang ating Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa mga Hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal.
At para naman sa Bukidnon area mga kabombo, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radyo Malaybalay. Para naman sa mga tsabakano, masusubaybayan din ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog, at sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan naman ang Star FM Cotabato. Mga kabombo at Star Nation, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo, maging kaupod naton si Coach Joseph Gion sa paghatag karon sa aton sang dugang mga informasyon. May kantanan sa sining pagsulod na sa semifinal rounds ang basketball boys sa elementary kag sa secondary. Welcome naton siya, Coach Joseph. Si Bombo Cham, welcome diri sa Bombohan ay sa udto. Good afternoon. Hi, good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon sa tanang listener dira sa Western Visayas. Good news karon para sa mga parents and subongman classmates, supporters ang both teams sa elementary kag subongman sa bahin sang high school karon kay nakabanse na kita sa or padulong na kita sa semifinals. Dili ako na mauna, Coach, sa bahin sang high school ang basketball boys sa ila sining yang pinaka-recent nga kadalagan ila sining kontra ang defending champion ng National Basketball or ang National Capital Region na Coach Joseph. Yes, so kita niyo man sa mga spread like wildfire ang natabo dili sa palarong pambansa. Umaga it's a David versus Goliath match because palantaman ng trends ng NCR ever since they're the powerhouse. So I think it's the first time also sa NCR na hindi sila makalabot sa medal rounds, which is
on the semifinals. Kumbaga, di sila kalabot dito. Tungod kay na top na sila, na perdita sila sa quarterfinals pa lang. Amo na nga dako gid nga issue para sila nga why sila kalabot dito, which is a very big achievement para sa mga boys naton dire na sa Western Visayas, dire sa Ilocos Subong. Ano ang nangin team play or nangin strategy? Kiti siyempre you're facing a defending champion kag makabig man naton nga bakod man ni ang team sang Western Visayas halin sa St. Robert's International School. Anong nakita nimo coach nga ginhimo sang coaching staff, sang mga players agud nga lutuson ang defending champion na Coach Joseph? I think I'm more into saying na the preparation meets the opportunity. Balantaman nga ang team ni Coach John Guangco, ang practice niya is every morning at 4 gabuktaw na sila 4 a.m. starting training nila at 5, 6, 7 a.m. until 8 a.m. every day. So nagsakto gid ang time kanina, nag-start ang game at 6:30. So ako, for me, it's a big adjustment for the NCR is the body clock. Which is sanay kita sa pagbuktaw sang aga, sanay kita nga mga Western Visayas teams, sanay kita nga amo ang oras sa aton nga training. So ang aton nga kumbaga kita buktaw na gid ang diwa ta, kumbaga ang body clock ta well adjusted sa time kagina. Kay sino bala mag-ahom-ahom nga magka-schedule nga 6:30 a.m. sa palarong pambansa. And then, let's comment also for the team effort, total team effort sa mga boys. I think, balantaman no big name na ginaabangan dire sa palarong pambansa until sa kadalagaan kagina, why did may gagwa nga ngalan sa ila, which is kami, dire sa management, mga parents, we're very proud na kumbaga, it's a team concept ang ginpairal sa Western Visayas team, and shout out to Coach John Guangco kag sa mga bata. Pero sinugid ang nangin makabig naton point man or nangin may pinakadako nga contribution abi sa kadalagan sang team sang Western Visayas sa Coach Joseph? I think for this game, I think I recommend the guards of the Western Visayas for setting up the tone. Ay na-stop nila ang production nila Matcha. So there's guard si Rose, ang tawag nila Derek Rose ang Western Visayas. That's the main point guard of Coach John Guangco. He's the one who siya ang being assigned to stop Matcha. You know, Matcha is the MVP the last year palarong pambansa. Muna nga takuin niya task for our guards na na-stop ka na ang mga kwartya ng NCR, very explosive guards nila na nalimit pa sila sa kumbaga defense says it all for our team. The defense sets the tone, and the defense is it's the key na nakakuha sa kadalagan sa mga kagina sa aga. Last year sa palarong pambansa ang NCR, sino ka nanging kasumpong nila sa championship round? Kung may connect sa Calabar Zone, nakontra nila, which is usually pag Calabar Zone, Sambeda na. Hindi ako sure, hindi ako sure. Pero usually sila na ang top 2 for the secondary boys kay NU versus Sambeda na usually. So kita, I think wala ata kita kasulod sa semifinals round last year. So actually, sa mga mga parents makasulod, kumaga okay na nakasunod sa quarterfinals, pero the boys have other plans. Kumaga we march on. Karon 7:30 at ang game, 7 or 7:30. Naulat na ang game karon alas 3. May game pa subong ng secondary boys is coming 3 p.m. Kung sinong madaog tira amo na kontrahon ka for the 7:30 game tonight diri sa Ilocos. Ang balantayan sinong kontrahon, anong team ganito, coach? Actually, to be honest, away na mong ginagawa tao subong. Kumbaga, we're more focused na sa rest sa mga bata. Papauhay ginanay, no? Sa bata, papauhay dito. At karon alas 3, hindi ko man mambal kung sino pa madaog tira. Kay totally blind kami sa bracket nga na. Kaya nag-crossover na. Nag-crossover na kasi 4 brackets nag-crossover. So, hindi ko man mahambal kung sino da ang favorites or sino da ang hopefully,
we have the advantage kay may rest na kita. And then, may the Lord bless us na karon isa ka naming hampang para sa mga bata. Aha. Alright. So, balantayan manini kung sinong mangin kasumpong karon sang secondary boys naibaluan man naton nga ti damo panibaraha nga ginauyatan karon si Coach Jan Guangco kung sino man ang mangin kasumpong sang iya sini nga mga kabataan, Coach Joseph? Yes. Oo, tama gid. Oo, mga the 15-man rotation ni Coach Jan Guangco very effective gid tungod ang system niya nga play hard defense from first quarter until to the final buzzer. All right, now kanto kita sa secondary boys and so happen ang imo sini nga anak nagahampang man sa under 12, Coach Joseph? Oh yes, so sorry, elementary boys. 12 and under division naman. So nagdaog man sila kanina, 6:30 ang game. So against Caraga, that's a quarterfinals game also. Actually, they're the number 1 in their division. Not like sa secondary boys, tanga number 2 sila. So sila sa elementary boys naman, they're number 1. They're the defending champion last year. They're the gold medalist. So medyo may bukat, may konting pressure sa ila to perform or to reach the medal rounds kay defending champion. Sila kumbaga silang NCR on the elementary division kasi silang naka-gold. So nami nag-respond sa mga bata. They take up the challenge. Take up the challenge kanya sa naga. And then, ambal ko gani, we have the big advantages. We wake up early every day for the past years. Amo nang oras ang aton na training every day. Amo nang mga bata kanina, ambaga pagsik yun. Pag start pa lang sa game 6:30 do abi nila kumbaga ang body clock nila sanay gid sa amo nang oras ng panganay. Isa man diri kalyabi siguro coach ang disiplina sa mga kabataan atleta, start it young kay kung mag-amo sining plastada madalagin nila sa ila sining pag dako at young age, disiplinado na in terms sa oras ang pagbugtaw sa training kag ang result is maayo gid kay sila ang defending champion sa palarong pambansa, Coach Joseph. Yes, exactly. Actually, the program of St. Roberts and Coach Jan Guangco and Boss Eugene Chua, this is only the 3rd year na nag-form sang elementary boys ang St. Roberts. So for the past 3 years, first year nila, while sila nag-champion sa Prisa, on the 2nd year, last year, champion na sila dayon sa palarong pambansa. And this year, final 4 na naman ng elementary boys nila. So, makita mo dira ang dedication kag ang disiplina nga gina-impose nila. Kay in the span of 2 to 3 years, kumbaga palarong pambansa level ka na. Kumbaga ang ibang ganit ng mga schools, it takes them a decade or years bago makabuo sang isa ka solid nga lineup, maka-represent man lang sang isa ka region. Meanwhile, ang aton representante, which is ang St. Roberts School, lapit lang sa aton, kumusta ang St. Roberts, diba? Titpulin siya dati, lapit lang sa aton sa Colegio San Jose. So, makita ko dito ang disiplina sa mga bata, sa ilab, sa bata ko man. My son is only 9 years old, pero is very strict sa tulog niya, sa diet niya, sa health niya, kay balaan niya nga, kumbaga, this is not only playing for the city, but they are playing for the region. Kumbaga, may goal din sila na malapot din nila ang palarong pambansa. May mga balantayan manabing ati makabig naton isa sa mga dapat tutukan man nga players sa bahin sang elementary boys sa iban sining region, Coach Joseph. Sa elementary boys, in the NCR, they have the good players also naka-ready represented by Don Bosco Makati. And then usually sila man ang mga hard to beat, or another team is from Malolos, Bulacan. So actually every year kasi problema ta Bumbucham, may mga bagong ngalan digwa. Yes. Amo na nga kay every year mag-graduate na 12 years old. So may mga usually pero mga same suspect, same team, mga makita mo with the same program. So amo lang ang ginabantayan namon. So actually subong nakaantabay kami sa 3 o'clock game. Itanawon man namon kung sino makontra sa elementary. So as coaches probably
Coach Luis Pichon is the one who's gonna handle the boys later. So, taon man namon ang games ang alas 3 para ma-do the scouting. Para may games actually sabay ang games ang elementary at high school karon for the semifinals. Exactly, probably 7 p.m. or 7:30. Amo na nga mahati yung mga parents subong sa basketball Western Visayas. So, layuan na yung venue. Layuan na yung venue. Okay. Yes. So but sa likod, Coach, bali buwas pa ya mabalaan ninyo or later on karon sa gabi amo pa na pagkabalo kung sino mangin kontra sang elementary boys kag high school naton para iya sa semifinals. Karon alas 3 may game both ang high school kag elementary. Kung sino man ta opera amo nang kontraon sang aton team at 7:30. So mga two games ang mahampang karon alas 3, mahampang pakit sila by 7:30. So it's gonna be quite an advantage for us. Yes. Kay gamay lang nga oras ang rest ng team sa nga makontrata. Hopefully it's gonna be advantageous for us na nakampang sila alas 3 tapos ampang sila lewat by 7. Actually ang aton nga high school boys may mga schedule man nga muna nga twice a day. So, balaan mo man na bumutsa pag nag-regional na or integrated, twice a day na ng schedule, samo-samo na. So, matibay nga ni amang nambal nila diri sa palarong pabansa. Amogin na, Coach. May tsimpo pag gani yang ma-tries a game ka kung twice to beat ang kung-try. Yes, at least subong ganiya kay aircon ng venue, covered na dati ganiya sa sports complex ng Ginampang. Mga ganun sa hambal ko sa bata ko, hindi swerte ka na kay covered ka kahoy ng ginampangan mo, hindi na dito sa court sa una nga siminto. Diba? Tapos dalong initan. Hindi man na nila matago sa una, Coach, kami medyo may kudol-kudol man. Hambala pa mo. Anyway, Coach, anong imo sining pananawan kay si Andre Ugadan daw nagalupok kini ang pangalan niya subong sa bahin sa social media kag ako personally nakita ko man ang isa niya kampang manami siya maghampang sa bahin abi karon sang team naton sa Western Visayas may may malantaw ikaw or mambal na nimo binga si certain player amo ni siya ang makagwardya sa kay makabantay sa kay Andre Ugadan ni Coach Joseph? I think for me there's no one player nga kumbaga ang skill ni Ugadan ambulan na exceptional diri sa palarong pambansa ni kasi as the height, the length, the skills, kumbaga in the vertical leap nang makita niyo ang viral subong gabag siya. Pero ang paano tanging obra sa mighty NCR team, I think it's gonna be totally the team effort na grounded. Mayo ganit ni kaya nasanay na to sa mga matches kag series ang NCR. I think the boys are ready nga tubangon ni si Ugadan if ever silang makontrata sa semifinals, which is likely silang makontrata on the semifinals kasi silang may hampang karon alas 3. All right. Sige, Coach, from time to time siguro magpakigangot kami sa imo dira. Thank you so much sa paghatag sang mga information diri sa Bombo Radio. Thank you Bombo Champ, update lang. Sige, Coach, good luck sa mga players naton dira sa basketball boys. Sige, thank you Bombo Champ. All right. There you have it, si Coach Joseph Gion. Sa aton sinikron niya mga kabumbo kagati may anak na niya si Coach Joseph to nga nagahampang karon sa palaro sa aton sining mga kabumbo ti sa ginahalinan sini namon sa alma mater namon ni Coach Joseph gani nakabtanay pa kami nga duwa pero hindi ko lang paghambalon ako ano nga tuig karon may mabalaan ka mga sekreto. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo ti preparado apisar nga mayara sa ormama 2 games a day subong ang aton sini nga mga players sa basketball pero ang ila sini iya nga bintaha is that nga aga natapos ang ila sini nga hampang. So makapahuway sila kag hulaton nila
ang hampang, ang resulta sang hampang sa 3 o'clock karon sa hapon, kag pagka 7 sa gabi, amo na ang ila sini nga mangin kasumpong sa semifinal round. Oo, tiyamakon yung sinabanwa. May bintaha kita jutay kay malawig-lawig at ang aton sini ang ang aton sini nga pahuway, ang hulaton naton nga team nga mangin kasumpong ta for the semifinal round. Ti makambal kita more or less mga 1 ka oras lang ang ila sini nga pahuway sa aton sini nga mga kabumbo. So dako ang tsansa sang aton sini nga mga players from Western Visayas nga padulong na sila kag tayuyo na ang ila sini nga lagyan para sa gold medal sa basketball boys, both sa elementary kag secondary level. 19 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Nangin mainit ang sitwasyon sa may area sang distrito sang Lapas matapos nga nagpamalabag ang anay punong barangay sa pagpatigayon sang pagbukas sang outfall dira sa may area sang Divina Gracia, sa distrito man iya sang Lapas, sa pasulod gina bala, ginapatungan sang malapit sa police station o ang daan nga police station sa distrito sa Lapas kang isa ka 24/7 nga convenient store. Ti sa ginpatigayon sini nga walkthrough sang City Engineer's Office, DPWH, kag GSO, kag sandig man sa ila sini nga ginpatigayon last time iya nga pagsinapol with Mayor Jerry Treñas, natumod nga isa ini sa mga rason sa or nagakontribute man sa pagpadasig sang pagdanaw sang dalan dira sa area sang Huerbana and sa pangkabilugan sini iyang palibot dira sa Plaza Lapas. Kabalo naman kamo sa sitwasyon dira ko na magbuong ulan sa Plaza sang Lapas, sa palibot sang Plaza Lapas dira banwa. Nagpamalabag karon si former punong barangay Teves kag subong man ara man ang presensya gani isang current nga punong barangay sang ginkonpronta nila ang Chief of Staff sang Iloilo City Engineer sa office si Mr. Joel Hirasmea. Ti anong natabo to kay ambal ni former punong barangay Teves, hindi agin kuno pagpatandog o tinadayon ang nasambitan nga pagbukas ang outfall o kon wala. Check ta si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pau, sa report, please go ahead. Una kita din sa pahayag man ni Mr. Joel Herasunya, ang chief ng City Engineer's Office. Sa patigayon man nila nga walkthrough. Upod din ang office o of the building official, ang City Engineer's Office, ang sila man ka mga concerned agencies man sa kabahay ini matulid man ang problema sa baha man, hindi diri man sa palibot sila sa Iloilo. So naguna ini sila sa bahin man sang distrito sang Lapas. So ang upod gali diri nga mga concerned agencies or government agencies, ang DPWH, ang region, ang City District Engineering's Office, ang OBO, ang City Engineer's Office mamacham. So sa ginpatigayon ay walkthrough ginatanaw diri sa City Engineer's Office ang sirado nga outfall sa corner sa Divina Gracia nga isa sa rason kung nga amadasig ang taas ng tubig kung mag-ulan sa palibot sa Lapas Plaza. Kaya di makita mo man dira ang sitwasyon sa aton man diri nga mga kauturan diri sa bansya sila sa Iloilo nga kung mag-ulan gani mataas ang tubig dira sa palibot Bambocham sa Lapas Plaza. So ang for the information lang sa aton mga kabambos may corner Divina Gracia amo tong na-explain mo man kagi nahalin didto sa may Lapaz Police Station, Old Lapaz Police Station Bambocham do mga balubanta naton mga may makametros lang guro dira na ang Divina Gracia, ang corner Divina Gracia, kag dira ang gin-open nila Bambocham kag man sang aga. Agud matan-aw tutani kung ano man ang rason. So ginpapanaugan nila dito sa may punta pagbukas dito sa ulunhan lang sa Divina Gracia Street. Nakita dito kay gin picturean sang isa man dito kakatapo man sa City Engineer's Office nga sirado gali ang outfall. Rason nga instead nga magdiretso ang tubig dito sa Divina Gracia kay ang nagasunod dira nga barangay Aguinaldo and then Alalasan
hindi da magdiretso ang halin diri sa babaw nga mga barangay nga ginalakipan sang Don Esteban, Burgos, La Granja, Lopez Haina Sur, Norte, Bombocham kung ano pa dara nga mga barangay, but specifically do sila gining sa babaw. Instead maliko diri ang tubig bangod sa may sirado dira dito sa madiretso sa may Rizal Creek, Bombocham. So sunod din lang sa iya kay Mr. Joel Herasmia, ang Chief ng City Engineers Office, iya ginbahayag nga dako nga bulig ang patigayon nila nga walkthrough sa drainage system agud matulid ang rason sang pagbaha sa syudad sang Iloilo kag gilayon ini masolusyonan. Sa initial nga assessment nakita didto nga amo nang drainage system sa may Divina Gracia nga may baral rason nga amo na hindi gani makadiretso ang tubig kag kung didto naman niya maagi sa may Rizal Creek hindi nagawa tinan masaparan or makater bangod man sa kadamuon sang barangay. Ang ang sa bahay naman niya sang Rizal Creek de Bombocham hindi niya siya gilayon bala madredge kaya ang may layon naman na siya or may mga duta or silt deposit kumbaga Bombocham. That is why nga ma-coordinate pa ini sila sa Ecopao kung ano ang pwede mahimo kay mga damo na sang balay sa palibot man sang Rizal Creek kag hindi man sila makadali-dali nga mag-dredge bangod man nga sirado or nagataas man dira ang layon Bombocham. So nang pati kayo dito na diri nga is masigisigi pa ini siya kontani dito sa may area man sa Mabini, diri sa may area sang City proper, Rizal Huervana, General Luna. Naman sunod ining sang ining drainage system is hindi niya under sa city government kag wala niya nag-agi kuno sa ila talatapan ang construction man sa drainage system kag waay sa proper coordination kag nagtuad man ang natungdan nga hinibaluan ni nila Bombocham nga may sagang amo nga drainage kay last time kuno ang office sang assistant regional director nagambal mga kwaon na dira ang baral o pwede mo direk opisyales sang Divina Gracia apang wala ini siya madayon. That is because sila na ni subong ang naghulag gagabakbakon. So umuto kagin namin natabo na nga ginbakbak nila dumay sa hammer na kanot tani diri Bombocham. Apang allow na dado sige-sige naman pero but before that ipabati danay naton kung ano man ang tabo sa kagina man sa patigayon nga walkthrough. Before naton makadto man diri sa pahayag sang mga problema man nga natabo sinasambitan man nga walkthrough. So ari bala pahayag ni Mr. Joel Herasmia, ang Chief sa City Engineers Office. Dako gining bulig para sa aton ang pag-walkthrough no kay subong damo nakita ta nga problema diri sa drainage. Isa nga nakita naton ang aton nga outfall sarado ang tubig nga halin dito sa babaw halin dito sa mga barangay sa babaw sa Plaza La Paz, La Granja dito sa babaw. Actually ang suno sa DPWH region diri ni siya maagi sa may Divina Gracia lusot sa may Alalasan kay amo nang aton outfall. So na-conclude ta subong sang team ta nga ang outfall sarado. So isa na ma'am ang aton nga balakbakon subong kay para magbuslog ang tubig nga halin dito sa babaw. Ang construction ni ma'am sang drainage no hindi under sa local government. Isa na ang kakatabo no wala sang coordination sa city nga magpa-ubra sang drainage. That's why nga kon magka-problema na amo na ning kakalatabo. Subong ma'am nakita ta pagid nga barado pagid ang mga inlet. Sir, bali ang nag-lead sir sa construction sa mga drainage system. Ang ini ma'am nga construction under tanan sa DPWH. Hindi lang ko sure kung under sa district or national. So ano ni sir, wala siya nag-agi sa barangay, city engineers nga wala ma'am. Wala ni sa nag-agi sa amon, wala man nag-agi sa supervision sang city engineer. Nagdirekta niya ma'am ang project sa ila. So ining ideya sir dito sa bahin sa corner sa Divina Gracia may dingding sir bago niyo lang naibanuan. Actually ma'am ang inada no dugay na nanamon na balaan nga may barain ada. Pero last time mismo si Engineer Al Fruto ginada ang nagistorya sa dati nga kapitan nga
ipabuksan niya na da. So nagpangako man sila last time nga sila mabukas, pero until now wala. That's why nga amo na subong ang problema, hindi tanan makiter sang drainage na pakadto to sa may Rizal Creek. Tungod nga dapat may outfall na di pakadto sa Lalasan. So hindi siya makapakadto dito, hindi siya makalusot dito tungod barado, ginbaralan hungod ang drainage. Probably sir ang DP mismo. Suno sa istorya Manila, no, si DPWH ma'am, implementing man lang sila mo sa, I think sa contractor ma'am kag sa opisyal sang barangay mismo ang ina nga pagsara dira. Yes, hindi makiter sang Rizal Creek tanan, maawas siya sa dalan tungod nga hindi niya makiter kung magbaskog kayo ang ulan. So instead nga makadto sa South Pole, hindi siya kakadto sa outfall kay tungod nga ginsira ang outfall dira sa may corner sang Divinegracia Huerbana. Ano nga barangay sir ang waan niyo dito dapat sa Alalasan? Maagi sa anay una ma'am sa may Divinegracia, Alalasa, Aguinaldo, Alalasan, pakadto na ma'am sa may pumping station. Based sa nabato namon nga mga complaint, apektado na di ma'am ang Don Esteban, San Gregory Subdivision, Lupisaina Sur, Lupisaina Norte, diri na yon sa may Burgos, apektado ina ma'am ang inang area. Subong ma'am, pakadto kami to sa may corner sang Rizal Huerbana naman. Ato naman to ang team nga nauna. After sini ma'am may ara pagita nga area, Mabini City proper, General Luna, Cagalandone, Katuan Tamana. Bumat siya Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff sa City Engineers Office. So, kanina, amo na ito yung patigayo na ang walkthrough. Then, kay do 8:30, exactly 8:30, nag-abot, ini sila bubot siya. And then, nakabakbak na sila, dira sa bahin man sa corner de Vinagracia. And then, sila hasta magsigi-sigi kung tani dito sa area sa city proper. Dugay-dugay lang. Bangkot-bangkot nato dito ang mga nag-ulubra. Do'y jackhammer na nabalabombot siya para makakas na to ang sagang. And then, ang istorya dre is nagwa si Anay Punong Barangay sa Divinegracia nga si Mr. Rex Teves kay mga ninda siya kuno dito sa may Lapas Public Market. Kag dito nalabyan niya nga doon natingala siya kuno ano man ang dudamo kuno tao sa may corner Divinegracia kag kita niya nga ginabakbak dira bombot siya. So sa aton diri kay dito may nag-arise na to nga confrontation pagpugong ni Anay Punong Barangay Rex Teves nga hindi gyud siya gusto mo siya nga bakbakon didto kag ti amo man ang nakalabot man sa aton ng information nga kung kapamugong gyud siya nga bakbakon inang sagang so ginkuha man iya man kahin nga kung ano yung explanation niya diri kung nga hugot yagid nga ginapamatukan ang pagbakbak diri sang sagang sa may drainage system man sa may corridor de Vinagracia kag sunod diri sa iya ang iya diri ginapahayag ginpabot siya man kundi proper coordination mo siya ang na ang ilang sang opisyalis sa Barangay de Vinagracia Lapas maayang kay ang tanan man diri sa pagbakbak sang baral sa drainage system sa nasambitan man nga lugar o corner dira. And sa aton diri pagkagumutan si Rex Teves anay kapitan sa nasambit man nga barangay iyagin pahayag nga sila gid man ang nagpabutang sang tagang o kon baral dira bombot sam dingding bala kung kay may natabo da kami during sang time niya do 12 years ini siya nga nagpungko bilang barangay kapitan and then ginbuslan ini siya subong sang iyaman nga asawa may natabo kuno sang iya nga tion nga sinapol agud madependeran man ang ilang nga barangay sa baha bungod considered sila as low lying area so sang natabo nga pagsinapol naagrihan man kuno kag palapit man niya sa City District Engineers Office, Bumbod Siyam. So sa karon kung buksan kuno ang tubig, kung buksan dira ang baral, ang tubig nga halin sa babaw mabulwak kay ti diretsyo sa instead nga ti maliko siya didto sa may porsyon sang Rizal Creek, madiretsyo sa ilang nga bahin kay ti amo na ang kumbaga pinakahapos para sa flow man sang tubig. Susunod dire si iya kung sirado di ko nung exit sa may
Divinagracia, Bombocham. That is why nga kung buksan, ining gibutang nila nga sagang, mabulwak ang tubig, din sila tuya mabaha, kaya bisan kuno subong, gani nga may baral na dara or may sagang na dara ang gimbutang sa may drainage system, ginabaha sila sa gihapon. So ang apektado nga barangay sila sa Divinagracia, Aguinaldo, Alalasan, subong man ang eskwelahan, Dula Paz 1 Elementary School na dara Bombocham. So ginabaha sila. So amo na ang konkreto nga solusyon nga naobra sang during his time, agud nga hindi magtaas ang tubig. So amo na ginapakigbato diri niya, Bombocham, nga dependeran niya man diri ang mga barangay nila kag ang the next man nga barangay kag ang isa pa gid ang hindi lang nila nagustuhan kuno sang sinila nga aga is wala sang proper coordination kung even single notice kuno nga mabakbak dira nila, wala sila kuno may na-receive Bombocham, bisan letter nga whether you like it or not, bakbakon, apang wala gid sila kuno may na-receive. That is why do amo man ang ginalain sang buot diri nila, kag ipakigbato kuno nila ya Bombocham, nga hindi pagbakbakon. So kagina, after the interview, gimbalikan dito naton, after the confrontation and all, gimbalikan naton, nagpakita tagarabe, wala madayon ang bakbak. So do wala siya gani mabuslutan kay ang plano kagina didto pamangkot naton sa katapos ng City Engineer's Office before pa sang confrontation, buhuan lang siya bala Bombocham sa tunga do ipakita dira naton miyara dira amo lang na buhuan lang nila nga kung mag-ulan magwa lang bala or makalusot lang ang tubig. So kagina after that wala madayon Bombocham ang pagbuho man dira. We'll see man kung ano man diri ang mangin next na plano sa City Engineer's Office, but as for them, so opisyalis ng barangay, kag anay, kapitan man, sa nasambitan man nga barangay, proper coordination kuno sa ila kag pungkuan nga do hindi sila bala kuno tawo-tawo lang sa duldul Bombocham. So payag nila padala si mayor kuno sa proper or authorized person diri maplastar sila peaceful means kuno Bombocham para maistoryahan kag mapungkuan nila hindi lang man sa butang sa city government pagpitay o i-include sila bilang isaman ka mga affected barangays kung mahimo nga mabuksan dira Bombocham. Pabati bala naton ang ato ng interview kay Mr. Rex Teves, anay punong barangay sang Barangay Divinagracia, La Paz. Ang sitwasyon kay nato medyo nag-trigger kay nato kay na kay hindi maintindihan gusto ni patagaw nila kami sa sa pwersa lang. Gubo nila na daang ginbutang namon nga jutay nga sagang sa tubig bla nga gasulod diri sa Divinagracia nga ang guluwaan sa tubig mapunta sang Divinagracia sina ang Aguinaldo, Barangay Aguinaldo, at the same time ang Alalasan diri sa likod sa Divinagracia di eskwelahan di o masking gamay lang nga tubig baha na nga diri ang area na di kay man considered na diri nga low-lying area na di. Karon ang yung drainage na dira sa may Divinagracia nga connecting pakadto dito sa punta sang Aguinaldo, ang drainage na gamay man lang gani na ang drainage na dito sa punta Kipot ina wising guan ang tubig. Di karon kung buksan nila da ang volume ng tubig nga halin diri sa Isa, sa Burgos, sa Hilrios, diri tanan nagaagi. Diretso giti karon ang problema sina ang drainage ng tani nga i-open lang nga dako nga drainage nga malapit diri nga makalusot sa Rizal sa tubig sa mayor da nga maguluan sa tubig da. Amo ang problema buksan tani na sang timpo ko pa na pila na kabis na kon gin atubang sa city engineer naton hasta sa district engineer naton nga ang problema is to solve the problem hindi dire nga buksan nila na da. Buksan nila na daya di whole kundi na magsakripisyo ng tao diri bising gamay lang kani subong di kami yung tanawaw gamay lang nga ulan ginpungkan nga na gani namon na dira ang ang sulod sa tubig. So ang suggestion sinadang solution sinadra hindi nga abay ito kinay ang isang nito komento gago kinay lang itong engineer to kinay. In order to solve the problem isuga niya lang kami dire. Sa di nga may kapitan diri. Territorial jurisdiction sila dapat na nag-coordinate anay sila para mahambalan sa peaceful means nga ma-settle ang problema. Hindi bukbukuan lang pa isuguan niya lang inaya ano pa sa kasigay bakbaka. Iutos ni mayor na. Ano niya karon nga bag-o lang ganin nga bulig na ni sing asawa ko ni nga nagpataog ng pag-straight na kay mayor. So si mayor hindi na mag-coordinate sa kapitan de.
Sa bahay nyo, Sir Rex, wala ka, may na-receive ka mo nga letter? Wala, even a single notice o ano di wala nga ito. Inform the captain dire siyang barangay kapitan dire nga bakbako nila nada kung anong epekto nga agit. Tani nakita nila nga agin sirado nada ko di may problema. Hindi bakbako na ipaisugan pa nila ko kay na eh. Oh, kay alam mo pag ulan siya nagwa sa ospital hindi na siya kay istoryada eh. Oh. Pero sino nag-ayo ni Cap or sino gini ang nagamando nga butangan sang baral dira? Siyempre amo na ang decision na namon sang during my time. During my 12 years in the service sa as barangay captain. Tapos hindi nag-meeting kami. Nang solbar sing problema sina dito i-open na ito sa puntas hindi binagrasya. Ang dako nga exit sang tubig buksan na da kag padulugon to sa may alalasan o kung sa may ano na sa Rizal o kung sa may pumping station. Wala sirado hasta subong sirado na da. Ang condition sina dira i-open na diri ang diri sa may bangga di binagrasya na da ang gamay na da nga kanal nga pasugdan nila i-open kon ang exit nga mayor tong guluan sa tubig sa punta to ipadakuan nila kag butangan sin pumping station na da. Okay, pumping station na. So imo nga time sino nga concerned Agustilo ang mag-asawa nga Agustilo sino pa kita ang mga city kag district engineer amo na nasubtan karon nagtudlodloan ay sila parte sina da sang gaston sina diri kay man kuno ang dibinagrasya daw national road hindi na iya sang city iya kuno na iya sang district nagtinudloan ay. So in your time, may ara iya nga pag sinapol nga mo gani na pakataan ko gani sila sin ko tanawan yung na dito kundi na exit sa tubig sinataklo ang bulog ng tubig nga. Oo, sa punta, ang si punta na iya nagat-connect ang plastada or ang kondisyon kung ma-open atong punta sa Dibinagrasya. Open dire, wala sing problema nga masugtan di karon kun i-open mo na di karon kay napondo to kasirado mo to sa punta sa Dibinagrasya din makadtong tubig. Kundi langoy kami di tanan-tanan. May proper coordination na tani silang ginimo. Nestoryan sing mayo eh. Wala na tani to sing trigger to kinato nga to batsa mo kinato pangimatyan pa nila kami pa yang di na mo pa pangimatyan na di kami kantos de. Oh. Di ko testingan niya eh. Di ko kay buksin nyo ko kay bukong ulo nyo. Dapat nagpadala si Mayor diri sa authorized representative to settle the case kung anong pinaka-appropriate solution sa tubig dira. Oh, para mahambalan. Hindi ba? Hindi yan paisugang nga sing animal to yan nga na paugo niya pa ko. Oh, hindi mo na. Si Mr. Rec Teves, ang anay punong barangay sa Barangay Dibinagrasya, La Paz. So, amo na sabong ang sitwasyon kag na-mention naman natin kag nga wala madayon diri ang pagbakbak man kag will see man or will check liwat sa bahin man sa City Engineer's Office kung ano ang plano nila kahit ihugot din sila nga nagapugong pambatsang. Alright, may pagpamahog halin sa representative sang City Engineer Sao. Amo na ang confirm pa naton Bombotsam kuy amo ni ang kumbaga ara na sa peak bala sang emotion kay halin sang una kuno yang I mean balaan naman kuno ya sa City Engineer's Office nga may baral Bombotsam mo to pahayag kagina ni Mr. Joel Herasmia apang kay last time kuno ay kay diri kay Sir Alfruto Mandere nga kakso na gani or bakbako na with the coordination mas opisyales sa Barangay Dibinagrasya apang wala na dayon that is why do sila na lang ini naghulag kay sige ang mga nagareklamo dira sa barangay sang Burgos, Lagaranhal, Zaina Sur, Norte kag ano pa ang mga barangay nga sakop nga affected man sa baha kag aware ba na Bombotsam pero subong kay naghulag na sila ugot nga pagpamatok man diri nila ya Bombotsam kag amo lang nilang kuno sa ila man diri nga bahin kay at least nakuha man diri nato nang ila nga side ang ano lang nila do ano kuno proper coordination kag notice bala nga bakbakon titanawon ta kung pungkuan Bombotsam kay nabuksan na to kagina do dako yung sabi nga ano mo kay wala ginaman na daya buko pero ginbuksan dito tinakakas dito ang footwalk nabuksan na ang sira sang drainage tanawon naton kung ano man paano nilisubong nila i-regulate man diri kag kung madayon ang patigayuno nila nga pagbukas dira sang baral Bombotsam. All right. Do man na adugang pagid nga mga information kung ano man diri sa Batsan City Engineer's Office kabay man diri ang city government sa nagakatabo man nga walkthrough kun tani ini sa City Engineer's Office obo
City District Engineering's Office. Ini si Bombo Pauline Dimitridio Pediora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Pediora. Naglabot na sa punto nga may mga ginpangbuyan nga mga makahang sini nga mga tinaga si former punong barangay Rex Tebes. Batok karon sa taga City Engineers, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ang punto sin Andrea kung ako sini maglantaw ining mga nagapadulong nga taga City Engineers on mambal nato nabi tawo from the City Engineers representative ini sila ang ginmanduan or gintask nga ipatigayon ang nasambitan sini iya nga mga nakita nila nga possible solution to address sining pagdanaw-danaw or makabig ta nga baha gani dira iya sa may area sang lapas sa aton sining mga kabumbo, no? Tikon well coordinated man lang ini namin naton nga well coordinated kay siyempre ang walkthrough as we know, no, sa aton sining mga kabumbo or as we knew ara man ang taga Department of Public Works and Highways sa aton sini nga mga kauturan. Hindi lang yun naton ma-sure kung anong punto yan ni former punong barangay Teves nga namersagin siya. But ang hambal niya nga wala kuno sang proper coordination within or why some proper coordination sa ila sini iyang barangay, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Tikon ang sitwasyon abi kay kun ang nakita iya sang chimpo ni former punong barangay Rex Tebes nga nakabulig sa ila sini nga barangay dira sa May Divina Gracia sa pagbutang ina sang tabon sa drainage system, sa existing drainage system sa aton sini nga mga kabombo nga may panugot man kuno that time sa mga previous head of office sang Iloilo City District Engineering Office. Tiya mo na nga natigayo na dira sa aton sini nga mga kabombo. But ang result baha sa malapad nga porsyon sang distrito iya sang Lapas sa aton sini nga mga kabumbo, no? Amo na lang ambal sini naton nga ang pagsulbar sa baha hindi iya makabig naton nga masolusyonan ini kung isa lang ka porsyon ang wala ginabaha. Ang mga kaiping niya sini nga mga kabarangayan sige iyang pagbaha-baha. Ti karon sila lang niya ang mambal naton abi maalibyuhan sa pagdanaw or pagtaas sang level sang tubig. Ti paano iya karon ang iban sining mga kabarangayan mapadayon lang iya sa sufrer sining pagbaha-baha o ang pagdanaw-danaw sang mga mayor sining dalanon, no? Sa aton sining mga kabumbo. Titingwaan ta nga makapakigangot diri sa City Engineers kung anong ila sining mangin na plano sina diri banwa kay before nga nagpatigayon sang walkthrough, no, may ginpatigayon man sini iya nga pagsinapol arang presensya ni Mayor Jerry Treñas, ara man ang presensya sang taga Department of Public Works and Highways kag subong man ang taga City Engineer sa office, no, ngati ini sila ang ginmanduan nga i-perform ang mga nagakaigo nga task kung anong nagakadapat para nga maamat-amat nga maalibyuhan ang problema sa baha dira sa may distrito iya sang Lapas. Ang mga tinawo ni sang city government or sang city engineers ni hindi man ni maghulag kung wala sang mando nagikan sa ila sini iya nga mga immediate supervisor or bisan gani iya sa ila sining or sa aton sining alkalde, no? Gatungod ba lang ni sila sa ila sini iyang trabaho why man ni siling iyang sila niya nagmatumato dira, no? Ginatungdan lang nila ang ila sini nga trabaho sandig sa kun ano ang ginkasugtan sa ginpatigayon sini nga pagsinapol sa nakaligad sini may nadlaw kag pagpatigayon sang walkthrough kag pagpangita sa mga medyos posibles agod nga maganhagan or gilayon nga mag-subside ang tubig
diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo, particularmente dira sa bahin sa area sa Lapas, no, nga kung sa diin makabig naton naga-convert siya sa water world kung magmunog ang ulan. Pagbalik nato na banwa dugang pag-insining mga balita kaga impormasyon na ang LTO kag PDEA nagkasa naman sa random drug testing, isa ka tricycle driver nagpositibo. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 49 minutos nakaligad sa taknang alauna. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radio mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. 52 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo ay sa udto. Check ko na this time balita ni Bombo Jomar Villa. Sang nagligad sining ginpatigayon nga random drug testing, may mga nagpositibo man to, subong may nagpositibo man. Nagligad to isa man ka tricycle driver, subong may tricycle driver naman. Ano karon ang manginlihok sining sang PDEA kag Land Transportation Office kay may ara naman sa natukiban nga nagpositibo sa illegal sining nga druga nga nagabiyahe kag nagapamasahero. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpositibo sa ginpatikayon sining random drug test sang Land Transportation Office 6 kag Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang isa ka tricycle driver sa sining simultaneous no ang random drug test diri sa syudad sang Iloilo. Duha ini ka terminal ang gin subject sa may area sang Tagbak 112 ka mga driver kag sa may ungka terminal 102 tanan ka mga driver Bombocham no. So nagresulta ini sang isa ka nagpositive diri karon sa may Tagbak terminal
samtang tanan wise ang nag-positive no sa may area naman sang Ongka. So kay Director Attorney Gaudioso Giduspan, ang direktor sang LTO Region 6, iyagin pahayag nga tikay na sang aga agin pangimbitaran no ang mga driver ngara sa terminal agod nga magpaidalom sa sining random drug test. Dugang pa diri sa natungdan ang isa ni ka driver sa tricycle amo ni siya ang nag-positive pero ipaidalom pa iniliwat sa o kung paidalom ini sa confirmatory test. Dari bumuchamp kag dugang pa di sa natungdan mahulat pa sang confirmatory test pero ang iya sining driver's license ang ginhawidan sang Land Transportation Office bangod nga suspendedo pa ini no bangod sa sining resultabe sang drug test sa driver. Pananglitan nga magagawa karon sa confirmatory test bumutsam mahimo nga ma-revoke no ang lisensya sang sining nasabit sining tricycle driver kag sunog ni sa tungdan di kalabanan kuno sa mga nagapositibo sa random drug test ang tanan sila nagapositive sa confirmatory test. Bumutsam suno diri sa nasabit sining direktor ti ang lihok nga ni gin dayawman abangod nga tikon pananglitan na nga may mga driver nga tinag-engage sila sa droga so kay Attorney Giduspan sumakompromiso ang safety sang ila sining pasahero especially nga ti ilang ginakarga no kaginadulong sila sining destinasyon. Bumutsam may isa to kay nasuno kay Attorney Giduspan ang ginbilin lang no nga sining driver's license ti way man to ti rason kun nga do naglakat ko no duway sa nagpaidalom sa random drug test. So sunod sa tungdan basi kung do guilty no kun may ginapalagyuhan so butong ginbilin nga sining driver's license pero sunod sa direktor i-subject to nila sa show cause order no ipa-explain sa LTO kun nga ang naglakat ini kag way ni siya nagpaidalom sa sining gipatigayon sining random drug test sang LTO kag PDEA Region 6. Sa Attorney Gaudioso Giduspan sang may review sang Bombo Radio. Sir. Ang identity ni di pa naton matuloy kung sino no? Pero sumugin na process pa sabi. And ini siya tricycle driver. Tricycle driver. Bali ano si gabiyahe gid sa direktor? Yes, no gabiyahe siya pagsulod dito mo tong kinhakad siya nga mga drug test. So siya yung kapamasahero siya. Yeah, oo. Okay. So kompleto sa dokumento. Kompleto man, okay. Siyempre may license pa siya mo kaya isa sa mga requirements na ito ni plantaon na ito na identity nila through the driver's license nila yung nakapuntan. Subot sa lingon na patanang yasin yung pangalan, address. Yes, ara na. Okay. In fact, may mga questioning tong PDEA siya. So nung matapos yung director kayo nag-positive siya, may test pa nga? Well, subject na for confirmatory test, no? Ang yung result subong. And then kung ma-confirm na positive good siya, PDEA will relay that information to us. And then mapadala kami recommendation sa central office. So maling status sa subong ano lang sana, hindi siya ma-court man or ano, no? Well, confiscated yung driver's license kag suspended yung license. Suspended yung license. So pwede siya na kagwa lang ka, puli lang na sila. Puli lang siya, diba man siya depende kung ano intervention sa PDEA, but insofar as we are concerned, confiscate naman niya license and then i-suspend naman pending investigation. Okay. Sa confirmatory test ni Director, may mga case mag-isa na tuway siya nag-positive o kalabanan din? Insofar as we are concerned, ang mga nag-positive the last time, all were confirmed to be positive with. In fact, 2 days ago, we have already received the order perpetually revoking their licenses. So nabato natin na ito, subong 29, nabato natin ito May 27 ng order from Central Office. Okay, so sa din sa nag-positive na driver can confiscate natin, so kung mag-positive siya sa confirmatory test, anong matabo, ma-revoke siya?
Well, siyempre mo na amon recommendation sa Bapaw. Okay. Kasi we cannot compromise the safety of the public sa mga drug using mga drivers. Pila ka bilog tanan yung drug test na kung kina? Simultaneous operation. There is a Tagback Terminal. Okay. 112. 1 positive. Dito sa Ungka Terminal, 102. Wala sa positive. So, parang negative. May mga nag-aambag, hindi sila yung magpasugot yung pa-drug test, pwede na. May arak na ginbilin niya license. So may intervention kita sa ito. Ngayon focus na ito siya Kung ginbilin mo license, lagyo ka. Lagyo siya. So siyempre kung sa criminal law na flight is an indication of guilt mo. So ipa-focus na siya. And then tiyan mo itong isang positive. So, muna nga itong incident sa buong adlaw. So, sige, Nick. Well, sige, as you can see, alin sa Uplan Semana Santa, may mga regular kita ng mga drug testing. So, together with PDEA and LTFRB. Anong kinalantaw yung may mong mataboy favor natin, may mga driver yung nag-involve kay illegal na droga, tapos kung pa man si Hero, Director? Well, kita niyo, tatana na nila kung common carrier ka, we have the responsibility to take your passengers safely to their destination. Now, kung drug user ka, there is a big possibility nga madiscuss siya ka malapit ka sa discuss siya because hindi na tsakto yung mga state of mind, kung yung drug use ka. So, kung ako sa inyo, kung tatan nyo na, kaya mo ng source sa inyong pangabuyan. Kung madakpan ka mo, kag maribook inyong license, kaluluhin yung pamilya. Nabatian si Attorney Gadyoso Gidospan, ang Director sa Land Transportation Office Region 6. So far, based sa overall assessment sang LTO, halos tanan ang nag-cooperate sa sining patikayon sining random drug test kagway man to kay nasan do nag-resist gid ng ibanti may salan to kay nang ginbili ng sining driver's license bombocham. Pero bangod nga identify naman, so yun subject naman karon ipang show cause ni sang opisina karon sa Land Transportation Office Region 6 Bombocham. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. So amo ni ang isa sa mga makabig naton nga kung ginatrabaho kag ginatutukan ti may ara gid sang madakpan kag ipang revoke ang ila sining mga driver's license kutob sa mga nagabiyahe, nagapamasahero, kag yara sa impluwensya sang illegal nga droga. Kay tiya mo na blang hambal nga ang number 1 priority sining mga driver ang safety sang ila sining mga pasahero, kaga ang safety man sang ila sining kaugalingon, di nagakadisgrasya gani ang tawo orang driver per se abe sa aton sining mga kauturan nga yara sa insakto sining panguna-una wala sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon or illegal nga droga. How much more ang driver nga impluwensyado sa illegal nga droga? Ang driver nga bag-o gid lamang nakatapos nga mag himo sang iya sini nga pagka-adik o pagsuyop abi sang ginadumilian sini nga droga, grabe man sining epekto. Ang driver nga patapos na ang igo sang iya sini nga gingamit nga illegal nga droga, may ara man sang epekto ini. So kung diin dira karon matuunan sa aton sini nga mga kabombo sang estado sang isa ka driver samtang ini siya nagapapasahero tuman ina ka delikado. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco, Huber gabilin sa imo sa manaynay ang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025.
Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend, Mayo 31, Sabado, sa concert at Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausal sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan.
Hindi pagdisturbo ng ibang nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kon pastor, hindi pagsabana ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imong cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Balikay na naman kita. Of course, this is Tita Regine. Siyempre, ini ang kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Salamat sa mga nagapalabot sa ilang mga istorya diri, ang mga seniors naton, ang mga pisan nowadays, nga magpadala sa ilang mga istorya, and we really appreciate that. But we also throw the challenge sa mga young ones naton dira, or sa mga 50s below. May aram ka mga stories. Gina-invite ko gid kamo. And syempre, mga friends mo naton nga sa abroad. Kumusta man kamo subong? Kumusta na mga buhay-buhay natin? Pwede nga mapahibalo. Kami din sa KLP. Gusto mo naman mahibaluan? What's happening to you at this time? Basi may something very beautiful
nga nagakahitabo dira sa inyo or something nga daw luyag nyo lang nga i-express ang selves ninyo. Pwede gid nyo ma-share ina nga balatsagon diri sa kahapon lamang program. Paki-email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome everyone diri sa KLP. Aring aton nga ambahanan para sa inyo this afternoon. It's May 29, Thursday, 2025. Here's Nicole or Steven Nicole Pedro with the song Hanggang Kaibigan. Good afternoon and welcome sa KLP. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Pasensya na, minahal kasi kita. Sometimes ang love, wala mo nagapangita, no? Kung saan o dapat, kay ti nagaabot man lang na siya. Ya. Paswerte-swerte lang, no? Kung i-reciprocate o kung hindi, but it is always nice to love.
Hanggang kaibigan, Stephen Nicole Pedro, welcome again. Dari sa kahapon lamang program. May 29, kaupo din niyo si Tita Regine at aring ato nga first story for today. Dali lang gid. Nga nadula kung diin ini siya halin, dali lang gid ha. Kay pangitaon ko anay ha. Ang ngalan sini kay wala sa ibabaw kundi nga ari siya sa idalom. Okay. Si Nanay Flor sa Santa Barbara. Nanay Flor, salamat din sa imong gin-share diri sa aton nga istorya. I am about to start reading ang imong story. And here it goes. Dear Inday Regine. Sa oras sa mabaton mo, ining akong sulat, kabay pa ngayara ka sa maayong lawas, kagwala gid sang sablag. Inday, sugpunan ko ang akong nga sulat sa nagligad pagid nga simana. Nga imo bala to nga ginbasa, nga nagabusong ako, sa nagalibod kami sang amon inugbaligya sa uma, agud nga bayluhan sang bugas. Inday, nakaagi kami sa mga kamalig, nga abi namon wala sang tawo. Gali Inday, ara ang tawo sa sulod sang kamalig, nga nagaisahanon lang. Dayon niya kami singgitan, nga hulaton kuno siya namon. Dayon niya dalagan, kaglagsun kami. Gali Inday, buang. So paggabati namon, dayon namon dalagan nga tatlo, kag nagkalawigit ang amon inugbaligya. Dayon man kabuang balik sa kamalig, kag paypayon kami. Ang duha ko kaupod, nagdasig sila nga nagadalagan, ako taken, kay dako ang tiyan ko, mahinay, kay mabugat man magdalagan. So halin sad to Inday, kung nagalibod kami liwat, wala kami pag-agi, didto nga kamalig. Sa pihak naman kami nga barangay nagakadto. Nagadala kami sang kararaw, kay nagapang-ag-ag kami sa mga linasan sa mga humay, kay damo ang mga usik nga mga humay. Ti amon ina ginataphan sa amon nga kararaw, kag tapos amon ipakilo ang humay, sa banwa sang Nulusena, kag ibaylo naman pagkaaga, sang amon nga inuglibod liwat. Isa sinakaadlaw Inday Regine, samtang nagalibod kami naman sa pihak nga barangay. Mga alas 12 sa udto, tama ang kauhaw ko, kag nagalukdo pa ako sang bugas, nga baylo sang akong inugbaligya. Mga 4 kagantang Inday. Ginbugno ako sa tigulang nga babae, kag magsiling. Abaw Inday, mabugat ang dala mo. Mabugat ang imo nga busong. Kadako na sang imo pagbusong, sige pang imo lakat. Siling ko, pabay lang lola kay man pigado, gidang amon pangabuhi. So dayon namon lakat sa paglibod sang amon inugbaligya. Pagkagabi Inday, sumakit ang akon nga busong, nga dumabata ako. Siling ko, walo palang gani ini kabulan, naga nga nagasakit na ang akon nga busong. Kag sige ang akon pamuhin. Daw halos ako maagahan. Pagkaaga, nagkadto ako sa merko, sa pagpaluya. Kag nagsiling ang merko, nga nabugnuhan kuno ako sa malain nga ginhawa. Duha ka adlaw, kag duha ka gabi, ang pagdapat sang bulong sa akon, pero wala gid ako nag-ayo. Nagdugang pagani nga hindi ako makatulog kay tama gid kasakit sang akon nga tiyan. Do nagaterimpugal ang bata sa akon nga tiyan. Pagkaaga Inday Regine, nagbalik ako sa akon nga manugbulong. Siling ko, abi munong, do mapatay gid ako. Grabe gid kasakit sang akon nga tiyan. Nagakahulagan ang bata sa akon nga tiyan. Dayon niya ako nga himulsuhan kag magsiling, abaw, kuhaon gid niya ang bata sa imo nga tiyan. Kay man, malain sang ginhawa ang nagbugno sa imo. Ta, dala ka diri sang bukay nga manok, dali kay ubrahan ta dayon. Dayon ko pauli, upod ko ang bana ko, kay man, hindi ako makalakat sang maayo.
Ti, ginakungkong niya ako. Dugay-dugay, nagpungko ako, kay tama kasakit sang tiyan ko. Nagahina ako sa kasakit, daw ginalihap ang atay ko. Gindala sang bana ko ang manok nga bukay sa manugbulong. Ako, nagpabilin sa balay. Upod manakon ang amon nga mga kabataan. So dugay-dugay, ara na ang bana ko, nga nagadala sang atay nga manok or atay sang manok kag mga pinangalap nga mga kahoy-kahoy. Siling sang manugbulong, ihampol mo sa iya sulok-sulok nga hindi ninyo pagtuumon kag bantayan ninyo siya 3 kagabi kag hindi man magpasakop sa silak sang suga, magpanago ang nagabantay sa madulong. Primero nga gabi, ginlagas ang bata ko ang ido nga itong nga dako. Dalasang bata ko ang ginunting kag bagakay nga mataliwis. Natapos ang 3 kagabi nga pagbantay, sang bata ko nga subang sa idalom. Nag-ayo na ako inday, kag wala gid nagmadinalagon ang aswang, kay bantog man ang nagabulong sa ako. Wala na ako magbalik sa paglibod sa lugar nga amo nakadtuan. Karon, 38 na ang edad sa akon nga bata, nga kung wala sang swerte, patay gid kami sadto nga duha. So inday, tubtub na lang diri, pasensya lang kay hindi gawa ako makakita, kay may katarata na ako. Ang matinahuron, Nanay Flor sa Santa Barbara. Ay kanami lang gid sa kay Nanay Flor, no? Bisan may katarata, pero nagahimudos gid nga makapadala sang iyang istorya diri. So this happened 38 years ago. Kay ting edad sang bata mo subong, no? Atong ara sa sulod sang imong nga tiyan is 38 years old. Subong. Budlay man ang imong nga inagyan, no? Ga butid-butid ka na, pero nagalukdo ka pa sang imong nga inugbaligya, ka nagalibod ikaw. Although siguro ang iban mahambal, mayo man ang exercise sa nagabusong. Pero ito syempre hindi gid no? Kung matamaan ka, hindi man manami. Sa sitwasyon nga amo sinan, syempre kung galibod ka, ulan init, hindi bala. Sumayo lang kay ti. Ambot lang, no? May takabalo. Basi kung sa medical na iyang findings, basi ko na-distress ang imong nga bata sa imong nga ti may na-encounter ka patong daan kung sa tingin na nagdalagan ka, hindi ba lang? At dako na tong imong nga tiyan. But, daw dito mo gid, no? Nga gina pasibangod sa tong babae nga nagmuno sa imo. But anyway, kung ano man na tong natabo, ang importante, nga ti safe ka, kag safe man ang imong nga bata, and we are very much alive now and sharing that stories that happened 38 years ago. Salamat gid sa imo, Nanay Flor sa Santa Barbara, for sharing with us your story. 26 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kadungan sang pagtigo
Kulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy. 9 minutes after 2 o'clock, ari naman isa ka episode from Lolo Amparing. Maayong hapon sa inyong tanan, mga co-listeners, letter senders sa imo, mahal na Tita Regine and family. Dear Tita Regine. Napisa na naman ako nga magsulat sa imo subong, kay ti may luyag ako i-share sa imo. Ang pag-attend ko bala kahapon, whole day kami sa Banwas ng Santa Barbara, kay ti may house blessing o building ang ginblessingan. Iya sa mga hinablos ko sa Grand Plains. Ang kalabanan ng mga bisita, may mga paryente, mga friends, kag mga neighbors. Nagpa-cater lang sila, kag nag-abot ang pari, mga udto na. Siguro kung hindi ako malipat, madamo ang mga paryente sang akon nga bana, hindi ko na makilala. Naglibot o nag-blessing ang priest, kag iba pa nga mga kasamahan, kag mga kamag-anak sa tanan nga mga rooms, up and down. Pero ako iya, tulok-tulok lang ako, nagapungko, kay ti hindi ko kaya nga maglibot-libot, kay ti up and down ang building. Maliban nga may catering pa, naghanda man sila sang lain-lain nga mga pagkaon kag merienda. Tita, sang nagpauli na ang pari, ang hinablos niya kuno, nabilin pa, kay ti nag-istoryahan na ipi sila sang hinablos ko. Tita Regine, gin-introduce ako sa iya. Hinablos ko no sang pari, kag ginhambal ang akon nga, ginhambal sang akon nga hinablos, nga permi ako, baligin sugiran siya, nga permi ako nagasulat sa mga kasaysayan ko sa program ni Tita Regine. Tita, abi mo, ginkupaan niya ko, kag ginalukan, bawli-lipay, gid siya nga nakita niya ako, kay tiyambal niya, idol niya ako. Wow ha! Kay permi siya ka no, nagpamati sa programa mo, kag nagustuhan niya yung magpamati. Isang akon nga mga kasaysayan nga ginabasa mo, nagustuhan niya gid. So nagpicture taking kami, bago sila nagpauli. Hambal niya. Pakaisa ko no ikaw sa iya nga hinablos o kon paryente niya. Ti hambal ko sa iya, ibalita ko na kay Tita Regine, nga nakita ay kita. Ari na gid, no? Ang tanan nakabalita gid. So tita, sa pamatsyag ko, do happy na happy gid siya sa makilala ako. So Tita Regine, isogpon ko na. Ang ako naman nga nadumduman sa karon nga bulan sang Mayo, kay ti bulan sa mga kabulakan. Tapos sa aton gina-celebrate ang Flores de Mayo. Gani, no? Dumanog takop na ang Flores de Mayo.
Balan mo tita, sa tong high school pa lang ako, basta may celebration sa banwa o sa simbahan namon, permi ako nag-participate. Bisan hindi luyag si nanay, pero ginapilit ako sa mga chairman o sa mga pangulo, sa kung ano-ano nga mga celebrations nga ginahiwat. Si nanay, sosyal man, permi ang hindi niya nagugustuhan nga ti mag-intra ako kay ti wala siya kuno inugasto sa akon nga mga inugsok-sok. Pero ang pangayo kay nanay sang permiso nga mag-intra gid ako, nagahambal no, tanan ko nga gastos, bayo para sa beauty parlor. Sila lang bahala. Kag ti wala man si nanay wi inugasto. Gani tita. Nadumduman ko, naging dama ako sa amon nga Reyna Elena Sadto. Nag-a-attend ako sang Flores kung practice, tubtub sa katapusan sang Mayo nga may procession. Abi mo tita, hindi ko gid malipatan permi ang ginasiling ni nanay, and I quote, man si ampare nga ini, uyon-uyon niya gid mag-intra bisan ano-ano nga mga programa sa simbahan kag mapalagwaon sa banwa. Sisiling ko kay nanay, mayad ko na kung nagasiling nga mag-intra, pero sila man lang ang nagapili, kag handa man sila nga mag-shoulder. Sa tanan nga mga gastos sa biste o kung panapton, kag sa pagpagwapa namon sa beauty parlor. Ti abi mo tita, siling pa ni nanay, sadto nga, kadamo sa mga manggaranon, kag mga gwapa dira, nga si amparing permi, ang ginapaintra, sa bisan ano-ano lang nga programa. So, hindi ko gid malipatan. Nga permi ako ginasinggana ni nanay. Nga si amparing nga ina, nagabayaw gid sing iya kamot kung sino ang may gusto. Kung siguro, nakapasar lang sa mga ginaintrahan niya. Tita Regine, hindi ko gid malipatan permi ang siling ni nanay sadto. Nga siguro, nakapasar lang si amparing sa tanan-tanan nga mga intrahan niya sa folk dance. Miss, dama, kagong ano-ano pa nga programa sa simbahan kag school. Siguro siling pa ni nanay, imo gid siguro luyag nga magsaot, kanta, parada, o magprosesyon sa banwa. Pero natingala man gani ako tita, sa apat kami bilang nga mag-best friends. May mga kaya, kag magwapa maning akon mga best friends nga ini. Pero ako permi ginapili nga mag-candidate sa amon nga section, kag sa amon nga year. Karon, madamo ang mga hutik-hutik, mga chismis, nga wala ako nagasimba. Ti hindi ang health ko mag-allow nga mag-travel. Tita, halin sa tong primary, elementary, high school, kag college, pero migid ako nag-participate. Sang una nga panahon, bisan wala pa ako nag-schooling, nag-attend ako sang catechesis sa simbahan. Sa Flores, kag permi ako gani, may prize o award. Kay rain or shine, permi ako present. Na wala gid ako nag-absent. So there are times gani, mabaskog ang ulan, nagapangilat, ti ako lang kag teacher ko ang present. Ti permi ako may premyo o prize. So tita, I have to close now with all my love, kisses and prayers to all, especially to you tita and family. Kindly extend also my regards and love to all listeners and co-letter senders. May God bless us all. More power to your program. Lovingly, Lola Amparing. Kag may isa ako diri ka point, ang tigulo, ang isang ngiti. Kahit kaunting pagtingin, kung may dalang ngiti, nagbibigay ng kasiyahan sa kapwa. Tumitibok ang puso't damdamin sa mabuting ngitian. Itapon sa utak natin ang pagsisimangot. Ang isang ngiti sa kapwa, di mawawala sa kaligayahang dulot sa kapwa. Ugaliin palagi ang matamis ng ngiti, huwag magsimangot. Kahit anong ganda mo, kung di ka ngumingiti sa kaharap mo, di manakaw o mahiram ang matamis ng ngiti. Kaya dapat huwag kalimutan ang paggiti. Ang mga taong may kaya, hataas noo, kung titingnan palagi, nakasimangot. Pambihirang ngumingiti sa kapwa, di ka magkakaroon ng mabuting kaibigan. Mapawi ang kasamaan ng loob kung palaging ngumingiti sa kapwa. Magkaroon ka man ng ganting ngiti, kaya mananatili ang kabutihan
at kasiyahan sa puso't damdamin. Ang mga taong pambihirang ngumiti, makikitang palaging nakasimangot. Kahit sobra-sobra ang kayamanan, walang buo at tunay na kaligayahan. Payo sa lahat na tulad ko ngayon, palawigin ang buhay natin sa mundo. Kung ang matamis ng ngiti, ugaliin sa puso't damdamin, ang kasiyahan mananatili. Ngumiti palagi sa kaharap, huwag ugaliin ang magsimangot, upang awa at grasya ay palaging makamtan. From Lola Amparing at kaawaan tayong lahat ng poong may kapal. Thank you, Lola Amparing. So, sikat na gid. Si Lola Amparing. Wow ha. Ang daming nakakakilala na kay Lola Amparing. One time ako may na-encounter ako. Ulihin na lang nabalaan ako gali si Tita Regine. Tapos na nabalaan niya ako si Tita Regine. Hambal niya, ay nga pa maating kuya permisi imo. Bati ako istorya ni Lola Amparing, ni Lolo Dencio. Ay, kakit lang gid. Anyway, thank you so much gid ha, Lola Amparing. I'm sure you still have more stories nga ako dapat kabasahon diri sa KLP. Sige, bring them on. 38 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, mahigit sa 1,700 medalya ang nakalaan sa Palarong Pambansa 2025. Libo-libong atleta mula sa Luzon, Visayas, Mindanao at NCR ang magpapakita ng kanilang mga husay sa larangan ng sports sa Lawag City, Ilocos Norte mula May 24 hanggang June 2. Abangan ang Palarong Pambansa 2025 updates mula sa 32 fully digitalized Bombo Radyo at Star FM stations nationwide. Live sa inyong mga radyo, social media accounts at Bombo Radyo mobile app. Palarong Pambansa 2025 updates ng Bombo Radyo Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo. Billboard of activities for May 25 to 31, 2025. Entertaining you has always been their utmost pleasure. Ining rason kung nga magabalik ang Rock Station Band agad nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend. Mayo 31, Sabado, sa concert at the Plaza, Mangin Inyo, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 1, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kon gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission. Ay kita, ari naman another letter from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine,
Ari naman si student mom, trying to write another letter for all of you. Lunes subong, samtang ginahusulat ko ang ining letter, another busy day for workers, students, and parents. All of us are busy about something, work, school, churches, and other places of work. We start the day with great anticipation. Another day, another experience. As for me, I can say that time flies when you're having fun. When life is pleasant, time passes all too quickly. Give me a task that I enjoy or a person whose company I love and time seems irrelevant. Ang pagsulat is a task that I enjoy the most. Give me a piece of paper and a ball pen and time flies or passes so swiftly for me. Gani ari, nagsulat naman ako kay Tita Regine para sa KLP, our favorite radio program. Nakapangape na ako kung nakapang sandwich. Nakasunad na ang tinigang para sa whole day namon nga konsumo ni Dudes. Tulog pa ang bata-bata ko. Gani ako na lang ang nagluto kay nag-init sa amon sudan para sa pamahaw. Thank God I can still do some household tasks independently. Like other seniors, I want to maintain my independence. Amo ni siguro ang rason kung nga ang nag-iisahanon ako sa balay. Pero sure ako nga I am dependent on the Lord spiritually. I recognize and accept my deep spiritual dependence on Him. Far from being self-reliant, I am totally and eternally dependent on to one who died and set us free. Sa John 15 verse 4, the Lord says, I am the vine, you are the branches. Who abides in the end, he who abides in the end, I in him, bears much fruit, for without me, you can do nothing. Truly, our greatest strength comes from dependence on our strong God. Kagbisan tigulang na ako, because I walk with God, makasiling ako, nga the best is yet to come. May our Lord continue to give me good health. The eternal God is my refuge, and underneath are the everlasting arms that faithfully carry me into His joy each day. Magalom subong diri sa Lambunaw. Past 7 a.m. na, pero wala pagabutlak si Haring Adlaw. Kagabi, nagaduguob, pero wala man kaulan. Nadumduman ko ang akong mga kauturan sa Manila. Si LV nga gina-respirator sa hospital. Sobra na 2 weeks siya sa amuni nga sitwasyon. Nadumduman ko ang ginasiling sa 1 John chapter 2 verse 8 nga the darkness is passing and the true light is always shining. I always tell myself, matuman ang pagbuot sang Ginoo. I always trust and rely on Him. God is light. In Him, there is no darkness at all. Ginapray ko kay Lord, nga tani, mabaton sa akong mga hinablos kay LV, ang sitwasyon sang ilang nga mother. Nga kabay pa, hatagan sila ni Lord sang kusog, agud malampuwasan nanda, ang tanan nga kalisod. Wala na sila tatay, gamay pa sila sang bayaan sanda, kag nagupod sa iban nga babae. Si Nanay Nanda ang nagpadako sa ila, nagpaeskwela, hasta magparangasawa sanda nga 4 nga mag-urutod. Maayo lang kay nakatapos sila schooling, kag subong may mga stable job silang 4. Ara man tani sa ilaluyo ang isa ko pa kamanghod nga si Delia, pero tigulang naman ini, 84 years old na, kag wala man pension. Kami ni girl ang nagapadala sa iya money para makasurvive. Si boy nga manghod ko, ara man, pero senior man ini, kag wala man pension. Tama kabudlay ila sitwasyon. Pray ko lang palagi na okay lang ilang health. Budlay mahilayo sa imo kauturan, pero I rely on God's goodness. Into His hands, I entrust everything. Hindi niya kami pagpabayaan. I know that the Lord will give us hope when we feel hopeless.
He gives us courage, and He is always faithful to us. And that God can bring times of growth out of our times of heartaches and sadness. Tita, please read this binalaybay. Thanks. Halad sa mga nanay nga nagapamati sa KLP. Sa aton papanglakaton sa sining kalibutan, magiya naton tanan nga kabudlayan. Pero ang tanan nga ini, mga pagsubok lamang sang aton pagsarig sa Ginoong may kapal. Kung kay isa nagaabot ang disgrasya, pag masakit naton, kag wala pa ang kwarta, bisan pang bakal bulong, nagapangutang pa, maibsan lamang mga ginabatsyag ta. Pero bangod man sa aton paghimakas, kag pagsarig sa Ginoo. Tanan ini nalampuwasan ta, kag subong nagmayo-mayo sa aton kabuhi, kag pagsinarayo, ang tanan bangod sa bulig sang aton Ginoo. Gani, hindi kita dapat madulaan sa paglaom. Magpadayon kita sa aton pagpanglakaton. Kay kun malampuwasan naton, ining kadulom, may silak sing adlaw nga magagiya sa aton. Sa mga iloy nga nagapamati subong, tani, magpakaisog kamo sa mga mapiot nga sitwasyon. Kay kabuhi naton, do parehas lang sa mga gulong. Kung kaisa sa ibabaw, kag kung kaisa sa idalom. Padayunon ta atong mga kabuhi, magbato, magpisan, magmaayos sa tanan. Kay ang kabudlayan, may katapusan man. Kag kun ara na kita sa aton himaya, ang tanan matawhay, tapos sa mga pagbatas. Pasalamat kita sang bugos, sa labing mataas, nga siyang naghatag sa aton, sang kalipay. Gani sa iya, salamat, salamat. Until next mail, Tita Regine, God bless, Student Mom of Lambunao. Kung sa papisan-pisan lang sa pagsulat sa mga letters, no? Kung si Lola Amparing manog summa cum laude, si Student Mom manog magna cum laude. But I really appreciate. So forte niya gigali, no? Ang pagsulat, tagay lang siya papel kag ballpen, kay daw hindi lang mabatyagan para sa iya kadasig lang gid sang mga inoras. Pero since passion mo, no? It's not work. Give something to someone, gauyon-uyon niya gid himuon, kay that becomes not work for that person. Kundi nga daw, feeling niya, naghahampang lang gid siya. And she's enjoying it too much. So, si Student Mom, we have stories for us almost every afternoon diri sa KLP because hobby niya, kag passion niya ang pagsulat kay kinami because may mga depths, no, ang iya nga mga gina-share diri sa aton. So salamat yid sa imo ang ini nga sulat, no, do mas dapat nauna ni siya nga naton nga nabasa sa mga previous nga nabasa ta because sa iniya nga mail mo buhi pa di sa LV. Pero may nabasa na kita, no? You're telling us ka tinapatay na ang mga utog niya si LV. Pero sige lang, Anyway, sa kadamo-damo bala, no? Sa mga ginapang padala ng mga istorya diri. Anyway, kung isang di ta na mapasunod, but ginapasalamatan ko gid kamutanan nga nagapadala sa inyong mga istorya. So be here to keep reading your stories. It is now 52 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse.
Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa 1 ka oras kada adlaw ang gastuhon sang 1 ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang 1 ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Kita kagbalikan taman diri ang sulat diri sa aton ni Lolo Abraham. Kasugpon ha, sang 1 ka sulat yung padala niya diri sa aton kag ginaamat-amatan ta lang kay medyo may pagkalawig man. Alright? So, in the Regine, 1960, grade 2 ako Sunday. Tapos panyaga, lakat kami kaupod ko nga bata, 7 years old. Ipakilo namon ang salsalon nga amon natipon. Tago namon sa alagyan. Ang tigbaw malapit sa bridge. Inday, 2 ka libon, kagtunga, kada isa lakat kami. Agyan namon 7 ka akasya sa left side, sa right side, sa tabok. May dako nga balay, sementado. May 5 ka puno sang santol. Kada New Year may bunga na ang santol. Nagakadto ang mga bata, kag magpaningit. Nakita ko si Lola nga nagalakat ang iloy ni nanay. Inday, naglumpat ako sa kudal, kag magpalapit sa iya. Tagaan niya ako, 10 centimos. Lakto ni Lola ang molo, parian. Inday Regine, ibalik ko. Ipakilo namon ang salsalon sa city. Sa ikapito nga akasya, nakita ko ang kahita nga itong. Ginpulot ko, sulod sa libon. Nagakalahulog ang mga coins, 10 cents. Abot kami sa city, ipakilo namon ang dala namon nga 2 ka libon kag tunga. Bayaran kami ka in check. Lakat kami sa Riverside. May riles, may train pa sadto, 1960. Tunga namon ang kwarta, kada isa inday. Nagtungaay kami, subalit tanaw kami sini sa Star Cinema. Sa sini Secret 7 Roman Empire story nga mga bata sa baryo. Ara sila lapit sa tilon. Nagpangayo kwarta sa amon. December 31, 1960, grade 2 ako, gipakadto kami sang amon tiyo, utod ni nanay, sa Molo, Iloilo City. May service siya nga pick-up, ang tiyo namon nga ini, sa baryo, kay driver siya, sang iya mga paryente nga manggaranon. Puno ang pick-up, auto in the Regine, puro mga bata, sa pag-ubay sa mahal nga Diyos. Maayo amon pagbiyahe. Ang utod ni nanay nga lalaki, nagaobra sa bangko, janitor. Basi nag-resign ang tiyo namon sa bangko, nag-work siya, obra mga relo sa Iloilo City. 11 a.m., balik kami tanan sa baryo. Pagsulod ko sa baryo, taob or high tide. In the Regine, may rebentador ako nga gamay. Pwede kaptan sa kamot sa ibabaw. November 1, 1960, nagakadto na si nanay sa Tansa, sa Molo Cemetery, maduaw sa iya paryente nga napatay. So upod kami, kag utod ko nga babae, 5 p.m. lakat namon. 3 kami, no? Lakat namon ng Taytay. Abot kami sa isa ka malapit nga hospital sa Higad, may kalesa. So sakay kami nga 3. Nagadayaw ako sa tuo, kay may kandila, nagasiga. So abot kami sa Tansa Cemetery. Sulod kami nga 3. Kadamo sa mga tao. Tapos pangamuyo, kag sindi kandila, guwa kami sa patio, sakay naman kami sa kalesa. Gindulong kami sa Taytay, iti gabi na in the Regine. May 24, 7 a.m., nagahampang na baraha sa balay katiyo ko. Kami, kawayan ilabalay, yara sa higad-baybay ang mga tao sa baryo. Hampang 44, o kung paris-paris, o kung laki 9. So, nagatanaw kami. Nagakalahulog sa idalong balay ang ilang kwarta ng mga sentimos. In the Regine, kung mag-low tide, manaog kami sa idalong balay. 5 p.m., panaog kami na nga 3. Nagalubong amon batiis sa lunang. Inday, yara na kami sa idalong balay. Ginaukay namon ng lunang. Nagakalapilas ang mga kamot namon. Tinaubos namon kuha ang mga sentimos. Saka kami nga 3, manghugas kamot kag tiil. Tapos, kadto kami nga 3 sa plaza, kay fiesta. So, abot kami sa plaza, 700 meters kondakton, kadto kami sa isa ka pwesto, may tiro-tiro, Escopita in the Regine, palito ka posporo, praktisan tiro-tiro. Tapos, kadto naman kami sa Longgong, taya ako,
perdi ako. Ang duha ko kaupod, daog sila. Saylo naman kami sa DICE, 7-Eleven. Perdi ako, sila daog. Saylo kami sa Lucky 7, perdi naman ako, duha ko kaupod, daog. Wala na ako itaya, kadto ako sa gate sa Ferris wheel. May isa ka bata nga babae, taga baryo, gusto magsakay, arang iailoy sa tupad ko. Mabal niya, duha ka mo sakay, Abraham. So sakay kami nga duha. 2 times pa lang, libot ka Ferris wheel. Inday, nagpundo sa ibabaw gid. 30 minutes pa, kag nag-andar. So ara na kami sa idalom, panaog kami. Sugod sad to, wala na ako nagasakay sa Ferris wheel. So inday, nagpauli kami sa baryo kay ti alas 9 na sa gabi. Kun hapon, padulong ako, pauli ako, may nagapadulong nga bus, ka soft drinks, nagahambal sa mikropono. Karon sa gabi, may sini sa plaza. Magdala ka mo bangko. Titapos ko panyapon, lakat kami sa plaza. Ang sini inday, Tarzan. Kaya dira ko manakita ang sini nga Passion ni Jesus Christ. Sa tupad namon nga baryo, nakatanaw ako sa sini, 300 Spartans. Stop naman kita anay din na, no? Sa sulat din ni Lolo Abraham, may kasugtong pun pa ini. But anyway, wala kita sa nabilin nga oras. So sa inyo nga mga istorya dira, you may share your stories, pinaagi sa pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo ina and ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Drama na after sang KLP, naghulat na si Toyang Ermitanya. Kumusta naman ayan sila ni Buklan ay si Baricuson. Anyway, after sang Toyang Ermitanya, syempre ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. So enjoy. I'll see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.